Will come a time you will feel love inside. Nawalay ka na, damdamin kong ito sa'yo, di na mapalagan. Tinatanong ito na Sound check. Bebe, hello naman dyan sa'yo, Bebe. bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong Ay, Mambuhay. Hello naman dyan sa'yo, Mambuhay. Mega mega shoutout po dyan sa'yo, Mambuhay. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Kamusta naman tayo dyan? Mukhang pupunta ka na ng kusina, no? Hello naman dyan sa'yo, ma'am. Welcome sa aking live streaming, ma'am. Ate Mon. Hello naman po dyan sa'yo, ma'am, Ate Mon. Diba? Nagbabalik natin, guys, na kaibigan, si ma'am Ate Mon. Hello naman dyan kay ma'am Ate Mon. Oy, ngayon lang nagkuryente kami, guys. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, ma'am Ate Mon Vlog. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si ma'am Ate Mon. Hello po dyan sa'yo, ma'am Ate Mon. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Bakit ba ganito ang aking ano? Oh. Oh, yan. Set. Ano pa ba? kahapong lumipas na? Uy, meron tayo, guys, na bagong magiging kaibigan. Kadikitan or kabarkada. Si Ma'am Lindy Abutog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lindy Abutog. Nakilala ko to, guys, kay Ma'am Victoria Kulube. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Lindy Abutog. Bigyan kita, ma'am, ng iyong moderator function para naman pwede ka nang makapagsimulang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Lindy Abutog. Welcome din po sa aking live streaming. Nandito na rin sa ating, guys, si Ma'am Jonas Salundaga, ang aking kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan, si Ma'am Jonas Salundaga, who is in our live streaming. Ngayon lang kami, guys, nagkakuryente. Oo nga. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Jonas Salundaga. Welcome din po sa aking live streaming. Siyempre, nandito rin sa atin si Ma'am Cheche, si Ma'am Cheem Channel, highly recommended monetized channel also yan, guys, si Ma'am Checha. Welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. Okay, nagbabalik natin, guys, na kaibigan si Ma'am Idolor Sanchez. Highly recommended monetized channel yan, si Ma'am Idolor Sanchez na nandito sa atin. Ayun. Ma'am Idolor, kamusta naman tayo dyan? Kamusta ang kagandahang tinataglay natin dyan? Welcome din po sa aking live streaming. Parang naka-smile si Sir Host. Bakit, ma'am? Bakit? Ma'am Jonas Salundaga, ba't naka-smile si Sir Host? Bakit? Nagsisimula na naman. Oy! Bakit ba? Ma'am Lindy Abutog. Hello, Ma'am Buhay. Sabi Ma'am Lindy Abutog. Yahoo! Sabi ni Ma'am Idolor Sanchez. Ma'am Yudawan, mga dumikit po sa akin na lagas. Oy, nagsipaglagasan daw kayo. Baka naman, guys, pwede nating dikitan, guys, si Ma'am Yudawan. Highly recommended channel yan, guys, na nagsipaglagasan daw. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am May Fulgencio. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am May. May, kumusta naman tayo dyan, Ma'am May? Welcome back din sa aking live streaming. Si Sir Joel's Finest nandito rin sa atin, guys. Mega shoutout din po dyan kay Joel's Finest. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan si Sir Joel's Finest. Highly recommended channel yan, guys. Joel's Finest ang pangalan. Si Bebe Labs nandito rin sa akin. Nakita ko, guys, si Bebe Labs. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Si Ma'am Tilapyang Madulas. So, diba? Hello naman dyan kay Ma'am Tilapyang Madulas. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Yan, guys, si Ma'am Victoria Kulube. Namimigay yan, guys, ng sangkatutak ng ayuda sa buhay. Ora host ba? Sabi ko na nga ba? Sige lang po, ma'am. Magkukusina na naman si ma'am. Yung Family Sogo Hotel Now Here na ayon. Ano ba yun, ma'am? Yung Family Sogo Hotel Now Here na ay. Ano yun, ma'am? Host, patusok ng aking premiere. Ayoko nga, we. No. May ganon, no. No. Sabay ganun, no? No. As in capital letter N-O. No.
Ayoko nga. No. Ma'am, asan premiere mo, ma'am? Wala ka dito, ma'am, na premiere. Asan po ba yun, ma'am? Eto. Travel kay Pantukiran Resort. Sana all nasa resort. Kailan ba to, ma'am? June 3, 6:45 p.m. Ayan. June 3, 6:45 p.m. T1. Sino ba si T1? June 2. Si Sir Edwin Pin. Sino ba si T2? June 5. Pag pumasok si Sir DJST. Ma'am, Tito ka po, ma'am. Ma'am Cell Life, T2. Maalat na tahong, Ma'am Juna. Uy, pahalik. Oo, tirador ng kanin. O, diba? Nandito pa rin. Maraming pinasok. Ma'am Abby Channel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Abby Channel. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Si Ma'am Abby Channel na nandito sa atin na yun. Hello, hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Abby Channel. Welcome, welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Nakita ko na yun, ma'am, eh. Yung simple menudo recipe. Mega love shoutout din po dyan kay ma'am Claridel Ilanga. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan si ma'am Claridel Ilanga. Mega shoutout po dyan sa ma'am Claridel Ilanga. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. T4. Sino ba si T4? June 1. Eto. Si Bern Joy. Kailan po ba yun, ma'am? June 2, 10:45 p.m. Ayan. Ma'am T4, ayun. T1 hanggang T4, guys. Maluoy mo. Ma'am Cell Life TV, mega love shoutout po dyan sa'yo. Ma'am Abby Channel, Ma'am Victoria Kulube, mega love shoutout po dyan sa'yo. Maalat na tahong, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Maalat na tahong, Yudawan. Ito, guys, padikit naman ako, guys, kay Yudawan. Baka naman maluoy. Yung nakapin sa taas, guys. Post patamsak ng premiere. Si Ma'am Claridel Ilangan nandito rin sa atin, guys. Highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Claridel Ilangan na nagla-live streaming tuwing alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Everyday yan. Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am Adel Sulit who is in our live streaming. Ma'am Adel, hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Adel. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Yudawan, yes po. Mag-LS ako later. Ayun. Mahirak na kamo. Oy, mahirak na kamo. Sige na, guys. Oo, maawa. Ma'am Yudawan, pwede pa type ako ng me? Sige na, ma'am. Ilang ka na ba, ma'am? Guys, yung mga hindi ko na shoutout, press 100 lang po. Maluoy. Ma'am Victoria Kulube, mega love shoutout po dyan sa iyo. T4, ma'am. T4. Ayan, T4 po. Sir Joel's Finest, hello naman po dyan sa iyo, sir. Thank you also for keeping me in your background. Si Ma'am Victoria Kulube, keeping us also in her background. Ayun, bagong upload. Oy, pre, di ba meron kang pre? Meron kang premiere? Ipon challenge, di ba? Sana all may ipon challenge. Ilan ba, pre? Ilan lahat yung naipon mo? Patamsak din ako, guys, sa bagong upload, Ipon Challenge, di ba? Sana all, maraming ipon. Naka-yellow siya. Yellow din yung kanyang angkal siya. Oy, alam ko yan yung pinagro-rollan niya ng tape.
O kung kaya na yung Nanya Rap, ginawa mong angkal siya. In-upload ko lang yon, di ko premiere. Tamsak sir, sabi ni Ma'am Maylin Mapile, nandito na rin sa atin. Okay guys, yung kahapon guys na tinamsakan nyo, wala akong na-play kasi brown out sa amin. Magdamag, as in. Ngayon ko palang ipi-play kasi wala na yung bagyo. Naiba na pwesto mo sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapile. Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Maylin Mapile. Ma'am Maylin, may utang pa ako sa'yo ma'am. Nambuko ka pa. Oo, kilala ko yun eh. Pagka ganun, parang yung yung pinagro-rollan nyo ng tape o kung kaya hindi yung Nanya Rap. Ganun talaga, pre. Adel Sulit, mega love shoutout, ma'am. Clara Del Ilanga, signal number 2 dito sa amin. Dito, ma'am, sa amin, wala na po. Okay lang po, sir. May tea po ba natatamsakan? Ayon. Ma'am, ngayon ko ipi-play, ma'am, ha? T1 hanggang T4, guys. Ngayon ko pa lang, ma'am, ipi-play. Huwag ka mag-alala, ma'am. Naka-playlist ka doon sa aking computer, doon sa Albay. Naka-playlist yun, ma'am, sa'yo. Pati si Ma'am Grace B. Vlog. Uy, bakit ganito ang aking mic? Uy, sumasayaw. Binitin ko kasi, guys. Kaya nandyan sa taas yung aking Clara Del Ilaga, ma'am. Mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Si Ma'am Cheche. Baka guys, hindi nyo pakadikitan ng bawat isa. You can simply make friends with each and everyone. Ayan. GMG, Dan Tamsak host. Good afternoon. Sabi ni GMG, nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si GMG. Mega shoutout naman po dyan sa'yo, GMG. Welcome din po sa aking live streaming. Ano pa ba? Flexible siya pre, kaya sumasayaw-sayaw siya. Hindi pre, kasi nakahanging siya. Hindi niya kaya yung bigat ng mic. Ako na lang mag-a-adjust para sa kanya. Kala niya ha. Kala niya hindi ako marunong umadjust sa kanya. King Kong, oy, kumusta naman yung paglalambitin natin dyan, Sir King Kong? Mega love shoutout naman po dyan kay King Kong, guys. Nagbabalik din natin na kaibigan yan si King Kong. Mega love shoutout po dyan sa iyo, King Kong. Welcome din po sa aking live streaming. Si Sir PJ Paras TV nandito na rin sa atin, guys. Mga pupogi, mga macho, mga papa balls, diba? Mega love shoutout naman dyan kay Sir PJ Paras TV. Ang ganda ng tattoo niyan, guys. Nga. Busuhan nyo guys ang kanyang live streaming. Makikita nyo yung kapugiang tinataglay niyan as in. Yung mga naghahanap niyan guys ng mga papa balls. Ayan, si Sir PJ Paras ang pupuntahan ninyo ha. Mega love shoutout naman dyan sa ating kaibigan guys na napaka legit and organic, highly recommended monetized channel na si Sir Papa Balls. Diba? Si Sir PJ Paras TV yan guys. Kaibiganin nyo yan guys nang makakita kayo at the end of the day, makakita kayo ng gwapo, mga pupogi. Maniwala kayo sa akin. Ma'am Adel, hello po dyan sa'yo, Ma'am Adel. Thank you also for keeping me in your background. Ayan guys, si Sir PJ Paras TV guys, wag niyong pinapalampas guys ang malaking isda, malaking palaisdaan. At mga papa balls. Diba? Sana all papa balls, tapos ang daming tattoo dito. Ang ganda ng tattoo niya. Ako magpapatattoo din ako, sir. Tweety Bird. Nga. Tapos sa kabila, Garfield. Sir PJ Paras TV, mega love shoutout naman dyan sa ating kaibigan guys. Napaka-supportive and highly recommended monetized channel yan. Si Sir PJ Paras TV. Ma'am Cheche, dito lang talaga nagiging guwapo. Poging-pogi yan guys, as in. Nga, maniwala kayo sa akin. Kaibiganin nyo na yan guys, laplapin nyo na yan. Yan ang kanyang term, laplapin nyo na. Easy Soap Baba, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Easy Soap Baba, all the way from France. If I am not mistaken, you're from France. Easy Soap, mega love shoutout to you, Easy Soap Baba, and welcome also to my live streaming. Yon, host Jollibee ang patato mo. Sige. Dito naman sa kabila ng Jollibee host, I have been looking for you ever since. Ayan. You too, Easy Soap Baba. Mega love shoutout to you, Easy Soap Baba. And
Welcome back to my live streaming. Sir, BG lang ulit ha. Nakahiga lang po. Oy, ikaw ha. Tapos magpo-post na ano. Gusto niya lang ganito, gusto niya ganyan. Naglilihit na lang. Nagalang shoutout na po dyan kay Ma'am Cheche na nakahiga. Tapos magpo-post na naglilihit siya. Victoria Kulube and Isis of Baba. GMG, Tamsak and All Beldan, sabi ni Sir Joel's Finest. Uy, Ma'am Baby Labs. Kayong ano, bakit patawang-tawa ka, Ma'am Baby Labs? Guys, please do cast your thumbs up in the premiere, guys, if it's okay. Patamsak naman, guys, patamsak sa mga premiere. Baka may mga premiere pa kayo, guys. If ever you have premiere, guys, just tell me, ha? Tell me. JMG, pabalik na lang po. Oy, nangingisda, malaking bakula. Eto guys, sa Sir PJ Paras TV, wag niyong kinakalimutan yan guys. Dikitan nyo yan guys. Lady Ross, dan sa nakapin. Mega love shoutout naman po dyan kay Lady Ross. Nagbabalik rin po natin yan guys, na kaibigan si Lady Ross na may code sa aking LG. Ayun, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Lady Ross. Welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan niyan guys. Good afternoon. Mega love shoutout sa iyo, Kuya Uragon. Lodi, ako. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ashuriken. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Eto guys, kung si Sir PJ Paras, mga Papa Balls, yan naman guys. Kung mga naghahanap kayo ng mga batang-bata pa, may mga gatas pa sa labi. Diba? Yan naman yan guys, tingnan nyo ang kagwapuhang tinataglay ni Ashuriken. Sana all, napapasana all na lang talaga ako dito. Mega love shoutout naman dyan sa mga pupoging totoy na totoy, diba? Pisot. Sorry na. Si Ashuriken, diba? Hello naman dyan sa iyo, Ashuriken. Welcome din po sa aking live streaming. Guys, patamsak naman ako guys kay ay padikit naman ako kay Yudawan. Baka naman, baka sapukin ako na ito ni Ma'am Ina Macri kapag hindi ko ito inasikaso si Ma'am Yudawan na maganda. Ito guys, wag niyong kinakalimutan yan guys. Kung meron tayo guys na mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan, meron naman tayo guys na magagandang babae sa balat ng mga pinagbalatan. Oo nga, maniwala kayo sa akin. Yan si Ma'am Yudawan, magkakasama yan sila Ma'am Jonas, sila Ma'am Adel, ayan, sila Ma'am Claridel, sila Ma'am Atimon, mga magaganda yan as. Oo. May mga jowa na ba kayo? Tinanong. Oo. May jowa ka na, ma'am. Tinanong. Diba? Oo, baka kasi hindi na ako abutin ng umaga eh. Bubugbugin ako ni Ma'am Ina Macri. Bigla na. Mega love shoutout naman dyan guys. 7 wonderful people in the house. Hello po dyan sa inyo. And thank you also for joining my live stream. Ay, meron na daw. Ay, bahala na kayo kung dikitan nyo. Meron na daw kasi. Jepsan, mega love shoutout naman po dyan kay Jepsan guys. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Hello naman po dyan kay Sir Jepsan. Highly recommended monetized channel yan guys na may code sa aking JS. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepsan. Welcome din po sa aking live stream. Bakit ka na? Nasaktan ka lang host. Diba? Ikaw Lods, may jowa ka na ba? Yung jowa ko, mamamatay na. Oo nga, pero nakapangalan sa akin lahat ng ari-arian. Oo. Mayaman yon, matanda. Oo. Nasa ospital ngayon. Sabi ko diyan ka lang ha at magla-live stream ako ha. Magpakatino ka diyan sa ospital. Oo, yung lahat ng ari-arian nakapangalan sa akin. Yung asyenda niya nakapangalan sa akin. Yung bilya, yung bila, yan nakapangalan din sa akin. Ayan. Oo. Ano na nga ba ang gagawin ko, oy? Magpo-program ako, oy. Sabi ko sa doktor, bilis-bilisan. Para lahat ng kayamanan maisalin na agad sa akin. June 3, 7:45. Ayan.
Sir Jepson, T5 ka po, sir. T5. T1 hanggang T5, guys. Walwal ni host Agwe. T5, guys. T5. Maluoy maawa. Tamsakda na po kay Yudawan ang nakapin po Kuya Uragon. Oy, bakit baka naman. Sir Mark Jacos nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Sir Mark Jacos. Highly recommended monetized channel, mga pupoging lalaki sa Kuwait. Yan talaga may jowa na yan, nag-propose na yan. Pero kung gusto nyo guys na makita ang kapugian tinataglay ni Sir Mark Jacos, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Sir Mark Jacos, di ba? Tomorrow guys, meron siyang LS with Cool Band. 4M free, matandang mayaman, madaling mamatay. Hindi, 3M sana yon, matandang mayaman, mamamatay na. Grabe kayo, oy. Dan tamsak sa nakapin, ayun. Sino pa ba? Sino pa? Host 4 na M. Tatlo lang, ma'am. Mega love shoutout naman po dyan kay Bem Joy Vlogs, tusok na host. Mega shoutout po dyan sa'yo, ma'am. Bem Joy Vlog, welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Ma'am Mariana Channel, nandito na rin sa atin guys. MYC ang kanyang code guys. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si ma'am Mariana Channel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay ma'am Mariana Channel. Tamsak Sir Uragon, patusok ng premiere kung mamarapatin mo. Wow, makatang makata. Kung mamarapatin mo, di ba? Hello naman dyan sa kung mamarapatin mo. June 5, 7:45. Puso kong nangangamba sa iyong mga pangako. T7. Sino ba ang T7? Ma'am Ate Mon, tapos na yung ano mo, T7. Ilagay kita ma'am sa Ma'am Mariana Channel. Kay T7. Kailan ba yun, ma'am? June 5, 7:45. T7 guys, T1 hanggang T7, baka naman. Patamsak ako guys, Sir Jem Views, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Jem Views. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, napaka-pogi. Mga malalaking bakulaw yan guys, di ba? Si Sir Jem Views, all the way from Taiwan pa yan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Jem Views. Welcome din po sir sa aking live streaming. May code dyan sa akin guys na Jem. Ma'am Victoria Kulubi nandito pa rin sa atin guys. Jeans Channel. Hello naman po dyan kay Jeans Channel. Highly recommended channel also yan guys. Mega shout out Uragon, sabi ni Jeans Channel. And thank you also for joining my live streaming na may code sa akin guys na Jeans. Ayun. Mega shout out po dyan sa iyo Ma'am Jeans. Welcome back din po sa aking live streaming. Baka guys hindi nyo pa kaibigan yan si Jeans Channel. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Jeans Channel. Ma'am Jeans, siya ho, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Tamsak dan po. Sir Jim Views, thank you for that sweet tamsak sir. Kumusta naman tayo dyan sir? Ni hayo sampan ma. Guys, please do connect also to our foreign friend guys. The name is Easy Soft Baba, di ba? Lady Rose, tamsak dan P7. Guys, mag-iwan kayo ng bakas ha. Doon ko kukunin lahat yung mga bakas ninyo sa live chat o kung kaya sa comment section kayo magbakas ha. Kasi doon ko na lang kukunin. Pupuntahan ko guys mamaya. Magtatamsak din ako sa lahat ng premiere. Kung sino yung mga nandun, yun yung kukunin kong pangalan ha. T1 hanggang T7. Halan yung dinikitan ko kanina, nawala na ata oy. Hala yung dinikitan ko kanina. Yung mga dinikitan dyan ni Pri. Baka naman. Ka-out lang host. Pahinga din dyan, sir. Shoshi. Shufan hao lama. Hi, Meg. 6 wonderful people in the house, guys. Maraming sa inyo. Salamat sa inyong lahat, di ba? Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan ng bawat isa. Make friends with each and everyone. Nandun ako kay Board kanina. At saka kay,
Si Ma'am Atimon wala kaninang live stream. Bem Joyce, ayun. Ma'am Bem Joyce, di ba meron kang ano? Di ba meron kang premiere? Tapos na yung premiere ni Ma'am Bem Joy. Tamsak all teaser, Uragon, dan na din sa nakapin. Ayun. Thank you naman po kay Ma'am Mariana Channel. Nakangangang tilapia, BG. Tapos, na-host kahapon ng 7 p.m. po. Sige. Baka guys, may mga premiere pa kayo dyan. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. At yung mga nangangailangan ng WH dyan, tamsakan nyo lang guys ang premiere. Mag-iwan kayo ng baka sa live chat or sa comment section. Kung sino yung nandun guys, kukunin ko. Mamimigay ako ng 1 WH. Opo. Yung kahapon nga pala guys, I am asking for public apology guys. Yung kahapon is hindi ko na play yung mga nagtamsak. It is because kahapon gabi is yung Kasureko, yung Camarines Sur Electric Cooperative is nagkaroon ng power interruption, nag-brown out kahapon. So wala akong wala kaming kuryente, hindi ko na play kahapon. Kaya ngayon ko ipi-play guys ngayon yung mga wow, 30k na pala ako. Wow, mega love shoutout naman dyan sa 30k. Okay, sana all. Gusto ko host ng WH. Bebe pa po WH host. Sabi ni Bem Joy. Ma'am Bem Joy, napakasimple lang ma'am. Magtamsa ka lang dyan ma'am. Meron kang maiuuwi ngayon sa akin na 7WH. Ubusin mo lang yung tamsakan ma'am, yung mga premiere. 1 WH each tamsak. Mag-iwan kayo guys ng tamang bagas na nagtamsak kayo dyan. Masabaw na tilapia. Sana all may masabaw na tilapia. Okay host, salamat. Ma'am Bem Joy, opo ma'am. Bigyan kita ma'am ng WH. Sana madami ma'am yung iyong madami yung iyong video para naman madami tayong maipi-play sa'yo. Okay guys, mag-alala kasi kapag nakakatulog ako, instead na 7 hours or 8 hours, nagiging mga 12 hours, 14 hours, mga ganon. Hindi na masama. Pinoy Vlog, nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Pinoy Vlog. Hello naman po dyan kay Pinoy Vlog. Highly recommended channel yan guys. Si Pinoy Vlog na nandito sa akin. Oy, bakit binigay mo sa akin? Sangkatutak na sili. Diba? Ako ang model ngayon ng sili. Binigyan ako ni Bebe ng sangkatutak na sili. Di ko kaya ang amoy Bebe. Dito lang, kinig muna host. Di ako aalis, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Thank you naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Ma'am Jeans, thank you guys. Guys, eto si Easy Soft Baba. Baka hindi nyo pa kaibigan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. All you have to do is to click on that link that Easy Soft Baba's dropping and do connect to his channel also guys. Hello to you Easy Soft Baba and glad to see you again. Hello Pinoy Vlog. Pinoy Vlog, hello naman dyan sa iyo Pinoy Vlog. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan si Pinoy Vlog. Baka hindi nyo pa guys din kaibigan yan si Pinoy Vlog. Makipagdikita na rin po kayo dyan guys. Guys, yung mga bago dito sa ating live streaming, hindi nyo kailangan magdala ng inyong mga ninja guys. All you have to do is to use your main channel. Tawagin nyo lang si Nightboot. Si Nightboot ang maghahanap ng mga bahay niya at magbababa niyan para sa inyo. Diba? Napakasimple lang. King Kong, mega love shoutout po dyan sa iyo. Dikit, watch bell all po guys. Dikit kalembang all po. TY guys. Sabi ni King Kong. Host, penging banana po. Sige. Ay, kahapon pala, hindi ako nakapagbigay ng mga banana. Kahapon sana ako mamimigay, kahapon ng gabi. Yung mga King Kong, baka meron ka dyan na si Lumayon TV pala. Di ba? Gamitin mo yung Lumayon TV mo. Ipakilala nyo guys sa inyong mga main channel. Wag nyo itinatago yung mga main channel nyo guys sa inyong mga sa inyong mga ninja account because ninja account is just a backup account and ang nakikilala is ang mga ninja account nyo. Why don't you use your main channel and makipagkaibigan kayo guys using your main channel. You don't have to worry about paglalagas kasi as I have said guys, ang paglalagas is merong 4 na dahilan. It is because ang una, normal lang i-unsubscribe tayo. Ang pangalawa is ang spam subscriber, yung maling pagkakadikit. Ang pangatlo, yung mga account na tinanggal na ni YouTube. At yung pang-apat is yung mga na-human review, yung mga account na tinatanggal talaga. Maling pagkakadikit pa rin.
Si ano pala, si Lumayon TV guys, also known as King Kong, o diba? Anong oras ba yung live streaming mo, Lumayon TV? Nagla-live streaming din po siya guys. Dikitan Lapagan, o diba? TikTok live, ganda ni ate. Anong oras ba sir yung live streaming mo? PJ Paras TV guys, nandito pa rin sa atin. Ito guys, hindi kayo magsisisi guys. Sir PJ Paras TV. Kung di nyo pa yan guys kaibigan na nakapin sa atin, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir PJ Paras TV. Ako na guys ang magsasabi sa inyo, napaka-legit and organic na kaibigan niya. Sayang nga po yung mga dumikit sa akin sa LS Mukuragon. Ayan. Ilang ka na ba? Ma'am Yudawan, pwede pa type ako ng me? Mag-type lang kayo guys ng me, Aura, Channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightbot, kamo, Nightbot, baba mo, bilis. Ganon. Tawagin nyo lang guys si Nightbot, o kung kaya mag-isang tuldok lang kayo. Ang inyong channel is ibababaya ni Nightbot. T1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dana po sa lahat kuya yan. Sabi ni Ashuriken, noted. Ashuriken, mag-ano ka dyan, mag-iwan ka ng bakas ha. Doon ko kukunin sa mga nagbakas guys. Mag-iwan kayo ng bakas sa live chat o kung kaya sa comment section para makita ko guys ha. Mag-hashtag Uragon lang kayo doon. 7WH yan guys. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Huwag na huwag niyong ipinagkakait guys. Huwag na huwag niyong itinatago ang mga premiere niyo. Padikitan natin. At the same time, mamigay tayo ng WH sa bawat tatamsak. Oo nga. Patamsak ako guys. Bigyan kita King Kong ng banana ayan. Ivan Minyosa, bago rin po natin guys na kaibigan, magiging kaibigan ka, dikitan or kabarkada, si Ivan Minyosa. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Ivan Minyosa. Bigyan kita sir ng iyong moderator function so that you can now start making friends also whenever you wanted to make friends in my live streaming. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ivan Minyosa. Welcome din po sa aking live streaming. And, nag-iwan na po ako ng bakas pero nakalimutan ko maglagay ng hashtag Uragon sa T1. Ayan. Okay lang po yun, Ashuriken. As long as nakita ko yung pangalan mo doon. It's totally fine. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys nandito sa atin. Si Ma'am Belia Baguod, Gantamsak host. Meron po siya guys na... Asa na ba yun? Nawala. Meron siyang 5,520 subscriber. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Belia Baguod. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function para naman makapagsimula na rin siyang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Belia Baguod ang pangalan. Ma'am Belia, mega love shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Belia. Welcome din po ma'am sa aking mumunting tahanan. And thank you also for tuning into my live streaming. Sino ba? Yudawan, 115 still counting. Maluoy na kayo. Magkaparot. Ano ba yan? Magkaparot. Ma'am Belia Baguod, hello po dyan sa'yo. And also guys, nandito rin sa atin guys, si Sir Aldrin Gandesa, all the way from Japan pa yan. Highly recommended monetized channel si Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Welcome back din sa aking live streaming, mga pupoging lalaki ng Japan. O, diba? And let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys, si Pops Jigs. Hi host. Mega love shoutout naman po dyan kay Pops Jigs. Nabibigyan ko na agad-agad ng kanyang moderator function guys. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Pop Jigs. Hello naman dyan sa iyo Pop Jigs. Welcome back. Welcome din po sa aking live streaming. Sino pa ba? Guys, sa mga bago natin guys na kaibigan, you don't have to worry about dropping your links. Tawagin nyo lang si Nightbot o kung kaya mag-type lang kayo ng Aura, Me, Channel, kung kaya tawagin nyo lang guys si Nightbot. Ayan. And o kung kaya kung tinatamad kayo, mag-isang tuldok lang kayo, sapat na yan. Hanapin ni Nightbot ang inyong bahay at mismong si Nightbot ang magbababa niyan para sa inyo. Kuya Uragon, kung may T8 na pakisabi lang po. Ayan. Sige, Ashuriken. And sa mga bago natin guys na pasok, baka may mga premiere din kayo, patamsakan natin ang inyong mga premiere. At the same time, mamigay tayo ng WH sa bawat magtatamsak sa mga premiere po ninyo. Ano pa ba? Danilo host. Ayun. Sino si Danilo? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Ivan Minyosa.
Patamsak ako guys, yung mga nangangailangan dyan ng WH, magtamsak lang kayo guys, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7. Ayan mga code. Binababayan ni Nightboot automatically. Kung gusto nyo guys magtamsak, magkaroon ng WH, T1 hanggang T7. Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan din kayo guys. Bordadora. Sinong bordadora? Baka may mga katanungan kayo dyan guys sa inyong mga channel. Ma'am Belia Baguod. Thank you naman po dyan kay Ma'am Belia Baguod. Our new VIP guest, VIP member guys, si Ma'am Belia Baguod. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Belia Baguod. Just give me a couple of seconds guys. I will going to give Ma'am Belia Baguod her VIP code. Asa na ba yan? Just give me a couple of seconds, guys. Kukunin ko lang guys yung link ni Ma'am Belia Baguod. Ma'am Belia Baguod, welcome po ma'am sa aking VIP community, di ba? May premiere pala si Ma'am Belia. Di ka nagsasabi, ma'am. Patamsakan natin yan, ma'am. Anong oras, ma'am, ang live streaming mo? Baka guys, hindi nyo pa kaibigan guys ang ating bagong VIP member na si Ma'am Belia Baguod. Nabibigyan ko ng kanyang VIP code. Sana wala pang nagmamay-ari ng BB. Acronym ng iyong pangalan, ma'am. Sana wala pang nagmamay-ari. Ma'am, bigyan kita, ma'am. Anong favorite number mo, ma'am? Busy sa work. Wala akong oras sa host yan. Anong favorite number mo, ma'am? May nagmamay-ari na kasi ng BB. Acronym ng iyong pangalan na Belia Baguod. Lagyan natin ma'am ng BB at yung 69. Sige ma'am, BB 69 ma'am. Every time na papasok ka dito ma'am sa aking live streaming, you can simply type BB 69. Automatic ibinababa ni Nightboot ang iyong bahay. Ayan, BB 69 ma'am. Ayan, acronym ng iyong pangalan. Ay, akala ko si ma'am Ay, hindi pala kay ma'am yon. Si ma'am Victoria Culubi pala yung nag-69. Ma'am, ano yung favorite number mo, ma'am? Akala ko si Ma'am Bibi, si Ma'am Ma'am Belia Baguod. Palitan ko na lang, ma'am. Anong favorite number mo, ma'am? Akala ko yung si Ma'am Victoria Culubi pala ang naglagay ng number. 7. BB7, ma'am. Ayan. BB7. Noted po. Ayan. Ayan. BB7, ma'am. Every time na papasok ka, pwede mo nang gamitin yun, ma'am. Ay, BB7 pala. Salamat, host. Ayan. Puso ni Jeans. Sino pa ba hindi ko guys na shoutout? Yung mga hindi ko guys na shoutout, mag-press 100 lang po kayo, ha? Yung hindi ko na shoutout. Ma'am sa Live TV, hello po dyan sa iyo. Ivan Minyosa, mega love shoutout po dyan sa iyo. Salamat host, ma'am. Ako po ang nagpapasalamat, ma'am. Ako ang magpapasalamat sa inyo. Iyan guys. You don't have to thank me guys. I will be the one to thank you all. For all the support, for all the things. Hindi na po. For all the support guys. And baka may mga katanungan kayo dyan guys. Pwede nating sagutin yan. And kanina may nagtanong na naman sa akin kung ano daw ba yung nawalan daw siya ng advertisement. It is because of auto-click na tinatawag guys. Yung mga nag-auto-click dyan, maraming nawawala ng channel. Yung mga invalid click guys, yung gumagawa ng sarili nilang ng mga revenue, especially monetized channel. Yan guys, ang ating mga invalid click na policy. Ayan, pwede nyo yan guys basahin. Yan ang mga invalid click policy. Ano pa ba? Ma'am Belia Baguod. Ayan, pwede mo naman gamitin BB7. Ayan. Sino pa ba?
Si Ma'am Clara Del Ilanga, nandito pa rin sa atin guys. Patamsak ako guys, patamsak. Wag na wag nyo guys aanoin. Wag na wag nyo kakalimutan guys na mag-iwan ng tamsak sa ating mga premiere. Kunin ko din yung premiere ni Ma'am Belia Baguod guys. Just give me a couple of seconds guys. Patamsakan natin yung premiere ni Ma'am. Kailan ba to? 6-4? Ito mo ng 6-4 mamaya. Slots Pugjen, Walking with Friend. Ayan. Slots Pugjen. Ano po yun? Ibig sabihin nun, Ma'am. Ma'am, asan ka po ngayon, Ma'am? T8. Sino ba yung T8? June 1, 8:15. June 4, 2 a.m. Ayan. Copy and paste. Guys, T8 guys, para kay... Ay, hindi pa pala. Si Ma'am Belia Baguod. Ayan. Patamsak din ako guys, T8, maluoy. Meron na guys, T8 para kay Ma'am Belia Baguod. Ma'am Simpulay Leonardo nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Simpulay. Hello naman dyan sa'yo Ma'am Simpulay. Welcome din po Ma'am sa aking live streaming. Mega love shoutout po Tita Jonas Salundaga, Tita Maylin Mapili, Ma'am Clara Del Ilanga, Tito Jepson. Mega love shoutout. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Simpulay Leonardo. Ang inyong inaanak. Good evening po Sir Host Dan Tamsak. Thank you naman dyan sa mga patamsak. Lindy Abutog, Idol Host, padagdag naman sa bahay ko po. Salamat, sabi ni Ma'am Lindy Abutog. Ma'am, mag-type ka dyan Ma'am ng me. Sige na Ma'am. Kunin ko yung pangalan mo Ma'am. Dagdagan natin yung bahay mo. Me. M-E lang, M-E. Me. Type ka lang dyan Ma'am ng me. Nonoy, sabi ni Pri. Puso ni Jeans Channel, Mami Simple Lie. Host, hindi ako makatamsak sa T1. Bakit, Ma'am? Anyari, Ma'am, sa T1? Lindy Abutog, mega love shoutout. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Victoria Kulube. Ma'am May Vlog. Hello naman dyan kay Ma'am May Vlog. Oy, ang kapatid ni Pri na maganda. Ma'am Lindy Abutog, pwede pa type ako ng May? Sige na, Ma'am Lindy. Huwag na nga lang. Ayaw mo eh. Oy, ang ganda pala nito. Oy, kung di nyo pa nakikita ang kagandahan pala ni Ma'am Lindy Abutog. Oy, dinidikitan to. Didikitan kita Ma'am ng marami kong ninja, promise. Oy, may maganda si Ma'am Lindy Abutog. Kung di nyo pa guys nakikita ang kagandahang tinataglay nito ni Ma'am Lindy Aba, silipin nyo na rin guys. Kabilang na to guys sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupan. Diba? Hello naman dyan sa may jowa ka na Ma'am? Tinanong. Hello naman dyan sa maganda, oy. Okay, dikitan nyo to guys, si Ma'am Lindy Abutog. Ay, hanapin ko nga. Bigyan ko to ng code. Maganda kasi. Basta maganda, binibigyan niya ng code guys, diba? Boom. Ma'am, every time na papasok ka dito, Ma'am, pwede mo nang i-type Ma'am yung pangalan mo. I-type mo lang Ma'am yung pangalan mo, diba? Si Nightboot na bahala niyan, Ma'am. Oo nga, maniwala ka sa akin. Mr. Yosok Kitchen, mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Mr. Yosok Kitchen guys, ang co-host ng ating Bebe Labs, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Mr. Yosok Kitchen. Highly recommended channel yan guys, si Mr. Yosok Kitchen, ang kaibigan ni Ma'am Victoria Kulube. Sir, bigyan kita sir ng iyong moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming whenever you wanted to make friends, sir. And I'm glad to see you here in my live streaming, Sir Mr. Yosok Kitchen guys. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, ako na bahala guys sa inyo. Oo nga.
Nakilala ko yan kay Ma'am Victoria Culubi. Hello naman po dyan sa iyo, Sir Mr. Yoso Kitchen. Thank you also for joining my live streaming. Sir, meron ka ng moderator function? Para naman pwede ka nang makipagkaibigan. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yan guys. Si Mr. Yoso Kitchen keeping us also in his background. Sino pa ba? Ma'am Eileen, hello naman dyan sa'yo. Uragon, tapos nang i-premiere yang Sir Edwin Pre. Guys, hanggang T8 lang tayo ha, hanggang T8. Ayan si Uday Alvarado, T9. Pwede pa ata yan. Sige. Sir, 5 po natamsakan ko, sir. Thank you. Ayan. Baka may ballpen ako dito. Kunin ko nga yung mga pangalan nyo. Ay. Bebe, may ballpen ka, Bebe? Sige naman ako. Ay, may papel ka, Bebe. Sige na, Bebe. Pahingi ako, Bebe. Ng paper. Maylin Mapili. $5 ma'am, noted po, ayan. Burn Joy, M40 Baud na daw, ayan. T1 to T8 dancer, sabi ni Ma'am Simpolay. Noted po, Ma'am Simpolay. Simpolay Leonardo. Ay, tingin ako deh. Ayan, binigyan ako ni Be, ayan. Simpolay Leonardo. 8WH, ma'am. Sino pa ba? Si Ma'am Maylin, 5WH. Noted po. Ayan. Sabihan niyo ako guys kung sino. Mayroon akong listahan. T1 hanggang T8 guys. Ayan. Dan Pulpak sa nakapin. Sabi ni Ma'am Belia Baguod. Ma'am Belia, thank you naman po dyan sa'yo. Huwag ka mag-alala, ma'am. Oo. Nakakita ka ng maganda. Ay, ng poging-pogi, ma'am. Oo. Kasing ganda mo. Asan ba yung maganda? Ito guys, si Ma'am Yudawan, maganda yan. Si Ma'am May, di ba? Ang gaganda niya. Niwala kayo. Dan tamsak sa T8 Tuya Uragon. Ayan, sabi na Ashuriken. Noted Ashuriken. 8WH. Guys, monetize and non-monetize channel. I'm giving away WH. Alam kong kailangan nyo, monetize and non-monetize channel. You will be needing WH, diba? I am offering you 1 WH each tamsak sa mga premiere. Wala kayong ibang gagawin guys. And sabihan niyo kung ilan yung tinamsakan yung premiere. Ang code guys ng premiere natin sa mga bago natin is T1 hanggang T7. Baka naman maluoy. At kung meron kayong mga premiere dyan guys, sabihan niyo ako ha. Patamsakan natin yan. Host T1 to T9. Sabi ni Ma'am Claridel. Donate ma'am. Nanguna, donate daw. 8WH ma'am, noted. In my opinion, mas kailangan ng WH yung non-monetize kaysa sa mga monetized channel. Wrong, Ashuriken, mali. Monetize and non-monetize need also WH. Watch R. Kasi kung walang nanonood sa mga monetized channel, walang naglalaro ng kanilang harang, wala rin silang revenue. And sa mga non-monetized channel, you do badly need also WH talaga kasi yun ang requirements naman talaga. Although sa mga non-monetized channel is hindi naman talaga requirements na, but in my personal opinion, they will also badly need WH kasi may naglalaro sa harang nila. Revenue yon ang ibig sabihin nun. Ganun po yun. Mamila Sehas Dan, ayan. Sabi ni Burn Joy. Mr. Yoso Kitchen, sir. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. Sir, type ka ng me, sir. Yung mga bago natin guys na kaibigan, mag-type lang kayo ng me, Aura, channel, o kung kaya, tawagin nyo lang si Nightboot.
Sir James Hunter Vlog, shout out. Mega love shout out naman dyan sa ating kaibigan guys na si Sir James Hunter Vlog. Highly recommended monetized channel yan. Si Sir James Hunter Vlog. Sir, nasaan ka ba ngayon? Mega love shout out naman dyan sa ating kaibigan guys na si Sir James Hunter Vlog. Highly recommended monetized channel yan guys, si Sir James Hunter Vlog. Yan pa guys, sa mga pupoging lalaking kaibigan natin yan. Oh, sana all pogi. How to be pogi, sir? Baka naman. Nasa Mindanao pala. So kailangan pala din ng monetized channel ng Double H. Akala ko pag abot mo ng sa 4K Double H, yun na, wala na, abot na yung goal. Meron pa pala. Oo naman. Kasi nga, kapag walang nanonood sa mga monetized channel guys, walang naglalaro ng kanilang harang, useless pa rin ang kanilang monetization. It is because doon pa rin nakasalalay yung doon pa rin nakasalalay yung revenue ng mga monetized channel. Kumusta tol? Ayun. Okay naman sir, okay naman. Kumusta naman tayo diyan sa Mindanao sir? Kailan ka babalik? Ma'am Sol Bihasa Vlog all the way from Taiwan pa yan guys. Ni hao. Mega love shoutout naman po diyan kay Wada Pengyo, di ba? Mega love shoutout naman diyan sa iyo, ma'am. Ma'am Sol Bihasa Vlog, di ba? Mega shoutout naman diyan kay Ma'am Sol. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo diyan, ma'am? Hayo sampan ma. Siyapan la. Parang yung sa akin tol monetize na pero walang nanonood. Bakit? Nag-inactive ka kasi, hindi mo na kasi ina-active yan. O, i-active mo yan. Oo nga. Yan guys, si Sir James Hunter Vlog. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Napaka-legit and organic na kaibigan yan. Si Sir James Hunter Vlog. Na nasa Mindanao ngayon. Ray Carriaga, mega love shoutout naman po dyan kay Ray Carriaga guys. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Ang brother-in-law ni Pre. Ma'am Bengto Uman, mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Bengto Uman Vlog. Hello po, host Dan Tamsak po, sabi ni Ma'am Bengto Uman Vlog. Hello naman po dyan kay Bengto Uman Vlog. Highly recommended channel din yan guys, si Ma'am Bengto Uman Vlog. Host, hindi ako makatamsak kay Sir Aldrin. Bakit? Shoutout sa inyong lahat na nandito, sabi ni James Hunter Vlog. Sir Aldrin, meron ka bang Sir Aldrin Gandesa? Meron ka bang papatamsakan tayo dyan? Wala ba tayong premiere dyan, Sir Aldrin? Wala. Salamat po, host tayo. Sabi ni Ma'am Beng to Uman. Always welcome po. Ma'am Jean's channel, noted po, Ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 7 WH, Ma'am. Ma'am Jean's channel. Bigyan kita, Ma'am, ng 7 WH. Yan guys, kaibiganin niyo yan guys, si Sir James Hunter Vlog. Baka hindi niyo pa kaibigan yan si Sir James Hunter Vlog. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan. Sir James, pwede bang patay pa ako ng May? Mega love shoutout po, Tita Marie, Yana Channel. Sabi ni Ma'am Simpolay, Harlem, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan na may kaibigan na night boat, na pinagbibintangan ako. Hello naman dyan kay Harlem, Welcome din sa aking live streaming. Sir James, patay pa ako ng May. Sige na sir, May. Musta Nightboat? Hirla kaya. Hindi nga ako si Nightboat. Doon naman kay Ma'am Claridel Ilanga at saka doon kay Sir Art Francisco Channel. May pumunta doon na Sogo Hotel. Oo nga, meron pumunta doon na Sogo Hotel. Nakapang congressman pati. Tapos pinagbibintangan din nila ako. Ano ba nangyayari sa mundo? Bakit ako ang napagbibintangan lagi, oy? Ang aking mga ninja account, guys, is puro aura. Aura 50, 51, 52, 53, pataas. Oo nga. Maniwala kayo. Idinikit ko yun sa inyong lahat. Ay, Ma'am Claridel, hindi ako yon. Nandun ako sa iyo. Ayaw ko lang talagang pumasok kasi ako ang napagbibintangan eh. Nandun ako kay Ma'am Claridel. Nakikinig. Sabi ba naman, parang kilala ko to eh. Pwede bang palitan mo yung Pwede bang palitan mo yung suot mo? Parang pangkabaong. Sabi ni Ma'am Ate Mon. Akalain mo yun. Oo. Parang pangkabaong daw. Alam mo, parang pang congressman.
Sabi ni Ma'am Ate Mon Vlog, arang pangkabaong daw. Sabi ni Ma'am Claridel, ay palitan mo yung suot mo. Oo, pwede bang mag-polo ka na lang dyan? Hanap ko jowa. Sana all. Di ba? Naghahanap ng mga jowa yan guys. Kung wala pa kayo guys na jowa ba, ayan. Si Sir James Hunter Vlog naghahanap din ng mga jowa. Jowain nyo na yan. Mag-jowa na kayo dyan. Oy. Oo. Sir, patype ako ng me. Sige na. Me. Ang alam ko pang konsihal lang, iba yon kay ma'am pang kabaong talaga. Oo nga. Ayan guys, kaibiganin nyo to guys, si Sir James Hunter Vlog na nakapin sa taas. Ayan. Hindi ka na nag-active, sir. Hi Night Boot, musta ka na? Ako talagang Sir Hunter, juwain mo channel mo. Oo nga. Juwain mo channel mo. Paanuhin mo yan. Hindi ka na talaga nag-active, sir. No? Salamat sa'yo. Pakinggan na itong awit ko. Sir Hunter, long time no see, but nasinaw. Oo. Long time no see nga. Nandiyan na yan guys sa sa Mindanao, umuwi yan nung kasagsagan nung pauwi na rin ako ng Pilipinas, umuwi yan si Sir James. Nakapasok yan sa akin nung nasa Taiwan ako. Kumusta man signal natin dyan, Sir James? Nagpakunik ka na ba ng mo dyan? Ng internet mo dyan? Tuloy-tuloy na ba yan? Ang tanong. Oo, sabi ba naman ni Ma'am Ate Mon Vlog, Ma'am Claridel, isinumpati ni Ma'am Ate Mon Vlog daw. Tapos nag-uusap silang dalawa ni Pre. Pinapakita sa akin, sabi ba naman sa akin, Ma'am Claridel ni Pre, "Uy Pre, ikaw ba to Pre?" Sabi ko, "Hindi ako yan, uy." Isinom ni Ma'am Ate Mon, in-screenshot yung profile pic ng congressman na yon. Tapos isinend sa akin, "Pre, tingnan mo Pre." Sabi ko, "Hindi ako yan." Hindi ko yan alam. Oo. Oo ma'am, in-screenshot ni Ma'am Ate Mon. Sabi niya, "Si Sir Uragon yan." Sabi ni Pre, mukhang hindi naman ma'am. Uy. Kalain mo yan. Bakit ba kapag kami pumapasok sa inyong mga ninja, oy ako ang pinaghihinalaan nyo? Ano ba ang tingin nyo sa akin? Oo. Hirap signal dito. Magpakunik ka na, oy. Oo nga. Magpakunik ka na ng internet mo dyan, sir. O, diba? Baka nga hindi, kawawa naman si Sir Sogo, o diba? Sogo Hotel pa naman ang pangalan. Piso wipe pa lang. Gulog ko ng mga 20 pesos. Oo. Siya din si Inglesirong Hilaw. O, akalain mo pati Inglesirong Hilaw. Ako na lahat. Oy, Pre, na kaming tatlo sa premiere. Oy, sabi ni Pre, sige, Pre. Oo. Si Ma'am May Vlog. May, Ray, Pre. Ayun. Tag 8. Ayun. Noted, Pre. May, Ray, Pre. Tag 8. Alam ko na yan. Ilan yung premiere host? Sabi ni Ma'am Sol. Ma'am, hanggang T8 tayo, guys. Hanggang T8. C1, C10 dan. Ma'am, hindi po sa akin, ma'am, yung C. Ibang premiere, ay ibang live streaming, ma'am, yung pinasok mo, ma'am. Promise. Sogo lang malakas. Ma'am Jonah, nasa na isang Kabuko Barya. Oh, sabi ni Ma'am Jeans. Di pala dito. Oo nga. Ma'am, ibang live streaming, ma'am, yung napasok mo. Tapos dito ka, ma'am, nag-C. Alaka. Boom. T1 to T9 done. Ayan, sabi ni Sir Jepson. Noted po, Sir Jepson. 988, sir. Boss, may papasukin ako dito, boss. Bagong gawa lang YT niya. Nandito siya sa amin now. Hello naman dyan sa bagong pasok natin, guys, na kaibigan ni Harlem O, na nasa bahay nila. Pasok ka, sir. Ano ba yon, sir o ma'am?
Pa-jowa, ay, jowain nyo na lang guys. Naghahanap ng majo-jowa si Sir James Hunter Vlog. Baka naman, #ora nilalagay ko. Okay lang po yun, Ma'am Sol. Opo. Naku, Ma'am Jeans, pag ipalipad ko sa iyo, bukol aabot. Ang dami nun, Ma'am Juna. Oo. Yan guys, naghahanap ng majo-jowa guys. Yung mga wala pang jowa dyan. Gayahin mo ako, sir. Ang jowa ko, alam mo kung ano, matandang mayamang mamamatay na. Triple MN. Oo nga. Lahat ng ari-arian ipinangalan na sa akin. Ayun, yung isang asyenda, kukunin ko lang parang palalabasin na magdi-deed of sale daw, parang binili ko para sa akin na daw. Oo nga. Pipirmahan ko na lang yung pinagawang deed of sale na nakapangalan sa akin. Tapos yung land title is itatransfer na lang sa akin pagka mamamatay na daw siya. Oo nga, ganun. Tapos pagka namatay, magliwaliw ako. Oo nga. Kain muna ako, haha. Tapos na ako, magtusok, sabi ni Ma'am Sol. Noted po, Ma'am Sol. Oo, sige. Sol Bihasa Vlog. 9WH, Ma'am, noted. Oy, Ma'am, Baby Labs. Bakit ba tuwang-tuwa ka dyan, Baby Labs? Galawang Hokage yun. Milyonarya agad ako. Sama. Sir, yun ang pogi. Same sila ni Board. Pogi. Pogi lang sa kalam. Sir, yun ang pogi. Sige. Okay. Jeans Channel 29 na ako ikaw. Ay! Sir James, marami ka naman pandikit dyan. Ito, meron dyan na si Ma'am Ganda. Ay, may mayaman. Uy ma'am, ano bang ginagawa mo sa buhay? Wow, sana all po, di ba? Si Ma'am Beng to Uman Vlog. Ayan sino na ba yun? Ito. Asa na yung maganda? Yung tinanong ko kaninang si Lindy. Si Lindy Abutog na maganda, di ba? I-type mo yan, Lindy. Oo nga, ito. Tanungin mo. Kaso may jowa na daw, bahala siya mangisda, Oo. Joke. Kaibiganin nyo yan guys, si Ma'am Linding ganda. Ang ganda niya as in. Kung di nyo pa guys nakikita ang kagandahan niyan, tulo laway kayo dyan. Kaso may jowa na daw siya. Yung asawa nga, nagkakahiwalay pa. Yung magjowa, manalig ka lang Sir James. Oo, nagkakahiwalay ang magjowa din ha. Yung mag-asawa nga, nagkakahiwalay. Yung magjowa pa kaya. Sige, manalig ka lang, ganon. Wait lang ha, ginaturuan ko pa. Sino walang jowa dyan? Kahit yung may jowa, okay lang yan. Ito, si Ma'am Lindy. Yan si, Yuda One. Oo nga, ang ganda din yan. Oo nga. James Hunter Vlog. Drop ka ng link, bilis. Ayan nakapin sa taas. Marian Artist Dams. Shout out host. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada. Si Marian Artist Dams. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function dyan para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Hello po dyan sa iyo, ma'am. Welcome din po sa aking live streaming. And padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Claridel Ilanga. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Claridel Ilanga, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Binababayan ni Nightboot ang ating super chatter na si Ma'am Claridel Ilanga. Highly recommended monetized channel yan guys. Claridel Ilanga ang pangalan. Ayan. Make friends guys with Ma'am Claridel, ang ating super chatter. James Hunter Vlog on the way na juwain mo na ako ng marami. Oo nga. Diba? Bakas lang kayo maayos, ako na bahala mamaya pagbalik. Maraming pambalik yan guys, maniwala kayo. And if ever guys na hindi nyo pa kaibigan yan, si Easy Soft Baba, guys, connect with me. If we are not family before, I will return back to you now. Diba? Sabi ko nang walang English. Guys, please do connect to our friend guys, all the way from France. Easy Soft Baba, correct me if I am wrong. You're from France. Isn't it? Samson Vlog, Uragon, good evening Lodi, watch out po. Mega love shoutout naman po dyan kay Samson Vlog. Bakit ba pinalitan mo na yung pangalan mo?
Samson, mega love shoutout naman po dyan kay Samson Vlog. Dahil sa pangatlong best ay maraming best ko na ikaw nakita dito, Samson Vlog. Bigyan ko nga ikaw ng ano mo, ng code mo, Samson Vlog. Pwede mo ba akong bigyan ng kahit less 1 minute na ano mo, na video mo, 1 minute pataas? Guys, makipagkaibigan kayo dito guys kay Samson Vlog. Baka naman pwede natin guys gawin 50. 40 na lang guys ang kailangan. Baka naman maluoy. Wala ka bang ano? Wala ka bang 1 minute lang na ano dyan? Gumawa ka ng 1 minute mo ano, Samson Vlog. Ma'am Claridel, thank you for that amazing super chat, Ma'am Claridel. Ha? Dikitan nyo guys ang ating super chatter. Maluoy. Music. Music. Bigyan kita Samson Vlog ng iyong ano, SSB, na code na SSB. Ayan. Ito guys, okay, biganin nyo yan guys, Samson Vlog. Marian Artist Dance, Isis of Baba, shout out. Sabi ni Ma'am Marian. Guys, kaibiganin nyo na rin po yan guys. Si Ma'am Marian Artist Dance. Bagong-bago rin po natin yan guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Ayan, si Marian Artist Dance. Yan guys, si Sir James Hunter Vlog ang ano, kauna-unahan kong kaibigan guys na tumulong sa akin sa YouTube. Yan si Sir James Hunter Vlog. Kaso hindi nag-active. Kuya Uragon, baba na po ako. May gagawin pa ako mamaya. Tapos kakain na din ako ng dinner. Salamat sa lahat, kuya. Goodbye po sa lahat. Ashuriken, sige lang. Ako na bahala mag-drop ng iyong ano. Ito guys, sa Ashuriken. Napaka-ano yan guys. Batang-bata. Yung mga naghahanap dyan ng bata guys. Oo. Yung mga gustong majowa bata. O, diba? At mga pupoging bata na may gatas pa sa labi. Yan si Ashuriken ang hanapin nyo. Oo nga. Kaso, ano, bata pa yan guys ha. Baka ano kayo ha. Mabantay bata kayo dyan. 17 years old. Oo. Ma'am Betty Channel, nandito na rin sa atin guys. Hello naman po dyan kay Ma'am Betty Channel. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Betty Channel. Highly recommended monetize channel yan guys, si Ma'am Betty Channel. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Betty? Welcome din po sa aking live streaming. Harlem, asa na ba yung kaibigan mo? Sir Art Francisco Channel, okay na, happy na sir. Oh, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Art Francisco Channel. Mga pupoging lalaki. Oo. Sa balat ng Tinalupan. Hello naman dyan kay Art Francisco Channel. Na may code sa aking Art. Kumusta naman tayo dyan, Sir Art? Nandun ako ha, isnabero ka din ha. Kung siya Claridel inisnab ka, ikaw na mainisnab mo ako ha. Nandun ako ha, akala mo ha. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Art Francisco Channel. Mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan niyan guys, kaso isnabero. Ay pre, nandun kami ni pre. Si pre lang yung shinout out. Sir Uragon, Sir pakulkog ako sa premiere. Ayoko nga, inisnab mo ako. Gianna O. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Gianna O. Nagbabalik natin guys na kaibigan si Gianna O. O, diba? Hello naman po dyan kay Gianna O. Welcome din po sa aking live streaming. Sino ba? Ano na ba tayo? T9? Kailan ba to Sir Art na ano mo? June 3, 8:35 p.m. Ayan. June 3, 8:35 p.m. T9 guys, T9. T1 hanggang T9. Ayan. T9.
Ma'am Aileen TV, nandito na rin sa atin. Ma'am Aileen, hello naman po dyan kay Ma'am Aileen. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Si Ma'am Aileen TV, highly recommended channel at maganda. O, diba? Kung nakita nyo na guys ang kagandahan niya ni Ma'am Aileen TV, silipin nyo uli at mabibighani kayo sa kagandahan niya ni Ma'am. May jowa na yan, ha? Dara po sa nakapin host, sabi ni Ma'am Beng Tuuman Vlog. Thank you naman po dyan sa'yo. Snapsir, tubuhin kita, di ko nakita. O, diba? Sabi ko sa'yo Si Pri lang talaga ang nakita. Gianna O, Tamsakdan host. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Gianna O. Thank you po ma'am. And welcome back din po sa aking live streaming. Sir host, James Santor Vlog. Dinikitan ko na baka naman. O, diba? Sir James, si Mama Atimon Vlog, wag mong binubudol yan. Kasi maraming pambudol yan. Yari ka talaga kapag hindi mo yan binalikan. Na, maniwala ka sa akin. Baka pwede po tamsakan host, sabi ni Ma'am Betty Channel. May premiere ka Ma'am Betty? Sige ma'am, kunin natin yan ma'am. Malakas ka sa akin ma'am eh. Dino Remix. DJ John Siva Remix. Ma'am Jonah. Diba? Salamat sa pagkain, Anas birthday. Diba? Anas 41th birthday. Opo ma'am, kailan ba to ma'am? Kailan ba to ma'am na June 3, 8 p.m. Ayan. June 3, 8 p.m. Ma'am Titen po Ma'am Titen, ayan. Si Ma'am Betty, Titen guys, tiwan hanggang Titen. Mag-iwan kayo guys ng bakasa o kaya sabihan nyo lang ako. Ma'am Gianna, wow, sana all. O, diba? Sana all may pa-member. Sa'yo din ba to Harlem O? Si Ma'am Gianna O? Ma'am Gianna O, welcome din po sa aking VIP community. Meron siya guys na 209 subscriber. Baka naman guys pwedeng gawin 220. Maluoy na guys ang ating bagong member na si Ma'am Gianna O. Ma'am, bigyan kita ma'am ng copy and paste. Bigyan kita ma'am ng VIP membership. VIP code pala, VIP code. Bigyan kita ma'am. Just give me a couple of minutes, guys. I will going to give also Ma'am Gianna O. Copy and paste. DJ Jonel sa Dino Remix. DJ John Siva Remix. Sana wala pang nagmamayari ng J.O. para kay Ma'am Gianna O. Serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor. Sana wala pang nagmamayari ng J.O. Ma'am, ano pong mo, ma'am? Ano po yung favorite number mo, Ma'am Gianna O? Ilagay natin dito, ma'am, kasi may nagmamayari na ng May nagmamayari na ng J.O. Boss ko yan, boss. Wow, ang boss pala ni Harlem O. AC Gianna O. Ma'am Claridel Ilanga, big shout out. Inaway ako, Sir Uragon. Sinong naghahanap ng jowa nasa pin? Ayan guys, yung nakapin, naghahanap yan ng majo-jowa. Ma'am, asan na ba yun? Si Ma'am Gianna O. Ma'am, bigyan kita ma'am ng JO1 na lang. JO1 na code. VIP code guys. Baka naman guys, pwedeng padikit ako guys sa ating bagong VIP member. JO1 ang code. JO1. Boss ko yan, boss. Hello naman po dyan kay Ma'am Gianna O. 8 favorite co-host. Sorry na agad. JO1. Sige ma'am, your wish is my command. Diba? Nanginginig pa. JO8 ma'am, JO8 ang iyong code ma'am. JO8 pa yan. Acronym ng iyong pangalan ma'am, JO at saka 8 na yan. Thanks host, always welcome po. Meron pala dito video
na account. Sino, sir? Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys nandito sa atin. Murata Spartan Vlog, idol host Aileen Guapa. Hello naman po dyan kay Murata Spartan Vlog. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function so that he can now start making friends also in my live streaming. Hello naman po dyan sa iyo Murata Spartan Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. And of course, nandito rin sa atin guys, bago rin po natin magiging kaibigan si MGEXL Vlog TV. Mega love shoutout naman po dyan kay MGEXL Vlog TV. Nabibigyan ko na rin po ng kanyang moderator suit. O, diba? Suited only for him. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo MGEXL Vlog. Thank you also for joining my live streaming. 8 favorite po host. Ayan. Sir, meron na kayo guys na mga moderator function. Pwede na kayo makipagkaibigan dito sa aking live streaming. And welcome po sa aking live streaming guys. O, diba? Sa mga bago natin guys na kaibigan, i-type nyo lang ang Aura Me Channel. Aura Me Channel. Kung kaya tawagin nyo lang guys si Nightboot. Bahala na yun si Nightboot maghanap ng mga bahay nyo guys. Automatic ibababa yan ni Nightboot. O kung ayaw nyo mag-type guys, isang tuldok lang sapat na hahanapin ni Nightboot ang inyong bahay at si Nightboot na rin ang magbababa niyan para sa inyo. All you have to do is to use your main channel account. And meron pa rin tayo guys na bago na magiging kaibigan si Master J on Q. Hi, invite me Harlem. Mega love shoutout naman po dyan kay Master J on Q. Ang invited ni Sir Harlem O. Mega love shoutout naman po dyan kay Master J on Q. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function para naman pwede na rin siyang magipagkaibigan dito kasama ng kanyang kaibigan na si Harlem O. Hello naman dyan sa iyo Master J on Q. Welcome din po sa aking live streaming. Ano pa ba? Hello po dyan sa'yo. Samson Dan sa bahay mo, pabalik na lang. Ay, nangingisda. Road to 2,000 yan guys. Si Ma'am Claridel Ilanga. Baka naman. Hello guys. Ito guys, kaibiganin nyo guys. Master J on Q. Si MGEXL Vlog. Na meron siyang 25 subscriber. Baka naman guys, pwede nang gawing mga 30 yan. Oo, 40 na ganyan. Ganito guys, yung mga nagsisimulang yung mga nagsisimula guys na mga YouTuber ang sinusuportan, especially sa mga monetized channel. Bibigyan ko kayo guys ng one very good reason kung bakit nyo kailangan dikitan yung mga nagsisimulang YouTuber. Suportahan nyo guys yung mga nagsisimulang YouTuber. Wag nyo guys na wag nyo pinagkakamalan na yung mga nagsisimulang YouTuber. Ako yon. Shout out naman dyan sa pinagkakamalan na ako yon. Pinangalanan nilang ako si Nightboot. Si Ma'am Claridel si Sugo Hotel. Yung mga ganito guys, sinusuportahan yan. It is because guys, habang nagsusupport yan sa inyo, habang nangingisda yan sa inyo, nagkakaroon kayo guys ng mga viewers nyo. Suportahan natin guys, yung mga kaibigan natin guys na nagsisimula. Palakihin din natin ang kanilang bahay guys. Suportahan natin, tingnan natin lumaki ang kanilang bahay, diba? Ganoon. Shout out to host, ayan, sabi ni MGEXL Vlog. Shout out din dyan sa'yo. Tama po Uragon, support na po kayo sa tulad namin na small YouTuber. Ma'am, hindi ko po ma'am tinatawag na mga small YouTuber. It is because hindi po kayo mga small YouTuber. Yung mga nagtatawag sa inyo guys sa mga small YouTuber na mga malalaking channel guys, they were just nothing but a small YouTuber also before. Kaya wag nyo guys na tinatawag yan. Ang tawag ko dyan guys is mga new YouTuber, mga bagong YouTuber. Ganun po yun. Uragon, mag-module, sinagsabay, nanonood, shout out sa pinagsabay. Nag-module at nanonood. Wow, naman. Wag nyo guys na ini-small yung mga maliliit na yung tinatawag nyo mga small YouTuber. It is because lumaki kayo, galing din kayo sa pagiging small YouTuber. Kung yun ang tawag ninyo sa kanila, you're just nire-reflect nyo lang ang sarili nyo na ganon din kayo. Which is, ayokong ganon. Sige Lodi, suklian kita. Mamaya, module lang muna. O, sige. Thumbs up po ako sa iyo, host tayo. Thank you naman po dyan kay Ma'am Beng Tuuman Vlog. Sorry. Hindi nyo guys kailangan mag-sorry sa akin guys.
Wag kayo guys mag-sorry sa akin. We are here guys to guide everyone. Yung mga gustong magpa-guide based on community policy ha. Ayokong gumagawa ng sarili policy ko kasi wala akong policy. Make friends guys. Ang policy ko guys sa aking live streaming is make friends, connect to each and everyone. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Monetize and non-monetize channel guys. Pare-parehas lang tayo. Harlem, hindi naman sa'yo yon. Ikaw ba yon? Sabi ni James Hunter Vlog. Baka naman, yung mga naghahanap diyan guys ng majujowa, yan guys yung nakapin sa atin, naghahanap yan ng majujowa. Dan na po, dikit at kalembang po sa art. Sabi ni MGE Excel. Sir, MGE Excel, ganito ang gawin mo, sir. Ang ilagay mo, Art Francisco Channel, dan na sa'yo, padikit 10. Ganon, ha? 10 ka mo. 9 new, tamsak po, sir. Ayan, sabi ni Ma'am Eileen, TV. Ayan. Tingnan mo ng siyam. Bilis, sir. Sabi ka mo ni Uragon. Iyan pa si Harlem O. Kamo, Harlem O, dan to you, pabalik, 13. Si Ma'am Jonas Salundaga, sabihin mo, Jonas Salundaga, dan to you, pabalik, 14. Si Ma'am Claridel Ilanga, kamo, Ma'am Claridel Ilanga, dan to you, pabalik, 4. Si Ma'am Ate Mon Vlog, booking kayo ngayon sa akin lahat. Si Ma'am Ate Mon Vlog daw, Ma'am Ate Mon Vlog, dan to you, pasukli, mga 20, pwede na yon. Ganon. Booking talaga kayo sa akin. Balak. Yan guys, si Sir James Hunter Vlog, kapag kadinan nyo kamo, pwedeng juwain ko ba ikaw? Pahingirin ako ng mga 4. Ganon. Yan guys, si Murata Spartan Vlog, meron siyang 217 subscriber. Baka naman guys, pwedeng gawin na 225. Sige na, maluoy. Padikit-padikit. Sir, Murata Spartan Vlog, dikitan mo yung mga nandyan, yung mga binanggit ko. Tapos i-shoutout natin, especially sa mga bago natin guys na kaibigan, dikitan nyo yung mga ganun. Uragon, hirap magjowa, magastos. Peace sa walang jowa. Hindi mo kailangan gumastos. Ang jowa ko, 3 M, may 1 N. Matandang mayamang, mamamatay na. Hindi ko pinagagastos yun. Nasa ospital ngayon. Ang kaswero. Tapos, yung lahat ng ari-arian, pinangalan sa akin. Sige, idol, kain lang saglit po. Ayan. T6 and T9, sabi naman Betty Channel. T6 and T9, sabi ni Ma'am Betty Channel. Noted po, Ma'am Betty. Ma'am 2WH, Ma'am 2WH. Sir Tono Bebs, nandito na rin sa atin guys, mga Papa Balls, Yummy Balls. So, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Highly recommended monetized channel yan. Highly recommended pokpok at kolbo yan guys. Oo nga. Ng Taiwan, ang Taoyen Taiwan. Long time Taoyen Taiwan, diba? Ang dakilang pokpok at callboy ng Long Tan. Mga Papa Balls, diba? Kung di nyo pa guys nakikita ang kapugi ang tinataglay niyan, pinamana ko na sa kanya yung trono ko guys sa Long Tan Taoyen guys na pagiging pokpok at pagiging callboy. Diyan kay Sir Tono Bebs. Ang nag-iisa, ang bihasa. Na kahit isan guys sa mga barbed wire, pwede na. Sama. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs, ang marupok. Welcome din sa aking live streaming. Ito guys, kaibiganin nyo yan si Sir Tono Bebs. Napaka-legit and organic, highly recommended. Mataba, matabang pakulaw. Ang laki ng bahay. Tamsak na Sir T1 to T10, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Noted po, Sir Aldrin Gandesa. Don't wanna leave this playdate with you. 10W8, sir. Laptop ang ipang-play ko neta. Happy birthday to Ate Mon Vlog. Sino pa? Yudawan, ganda mo po. Done visiting your house. Dikit with bakas po. Sabi ni MGE Excel. Tol, ako na bahala magbalit sa mga dumikit sa akin kanina. Sige, sir. Thank you naman dyan, Sir James.
Bro Tono, love you. Oy, may pa I love you siya. Ma'am Shimmers Vlog. Hello, hello naman po dyan kay Ma'am Shimmers Vlog. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Shimmers Vlog. Highly recommended channel yan guys si Ma'am Shimmers Vlog. Ma'am Shimmers! Kumusta naman po tayo dyan ma'am? And welcome back ma'am sa aking live streaming. Baka guys may mga katanungan kayo dyan guys, especially sa mga bago natin na kaibigan guys, kung may mga katanungan kayo, you can ask guys. Oo. Huwag nyo lang tatanungin kung ano ha, kung ilan ang jowa, kung matandang mayamang, madaling mamatay. Sweet Bicolana Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sweet Bicolana Vlog, all the way from Malaysia pa yan. Hello, hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Sweet Bicolana Vlog, ang aking kababayan na si Ma'am Sweet Bicolana Vlog, o, diba? Kumusta naman tayo dyan, Ma'am, and welcome back sa aking live streaming. Ora. Thinking that we got time and you wanna keep it in. Sige na guys, magdikitan nyo guys yung mga especially ang ating super chatter guys. Wag nung kinakalimutan yan guys. Padikit ako guys sa ating super chatter. Maluoy. James Hunter Vlog, dan visit your house po. Dikit at Bakas at Kalembang po. MGXL, guys, tawagin nyo lang si Nightboot ha. Ibababa ni Nightboot ang inyong mga bahay. Gakamang Signal Host, sabi naman Betty Betty Channel. Allah. Ayos lang kami, Ma'am Victoria. Stay at home. Oo nga. Sir, stay safe, sir. Stay safe. At sa lahat ng mga nandito, guys, stay safe. Time check tayo, 57 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Hashtag Uragon, maluoy mo, pinapawisan ako ng maraming singot. Bakit? Samson Vlog, mag-type ka lang ng SSB. Ayan, Samson Vlog. Dikitan nyo ako, magbabalik ako 20. Ay, dikitan nyo yan guys, 20. Si Harlem O. All eyes kay Harlem O. 20 ang pandidikit guys. Murata dan dikit na po sa'yo, sabi ni MGE Excel Vlog. Baka naman, Sir MGE Excel, hindi ko pa ikaw nadidikitan. Bigyan kita ng iyong kunin ko yung pangalan mo, sir. Dikitan kita, sir, ng bonggang-bongga. Wow, bonggang-bongga. Kunin ko lang yung pangalan. Hindi ko pa nadikitan to eh. MJ-E bahay nyo. Oy, mag-type kayo ng me guys. Nang didikit si Sir MGE Excel. MGE Excel Vlog TV. Alam nyo ba guys na pinapahirapan nyo yung mga yung mga nagdidikit sa inyong bahay. Oy! Sige po, host. Salamat. Ayan. Dikit bro, Harlem O, pengi, 20, banana. Naku, paktay ka talaga dyan. Hindi oo. Paktay ka dong. MGE Excel. Ayan. Sige. Sino pa ba? Yung bago natin guys na kaibigan, hindi ko pa yung nadikitan yung isa. Asa na ba yan? Saan ba yun yung isa? And guys, padikit po ako guys sa ating sa ating VIP member guys, sa mga VIP member na nandito. Hindi na ako nagbakas sa iyo, nahiya ako. Ay, bakasan mo. Oo nga. Mag-iwan kayo guys ng tamang bakasa. At kung may mga katanungan kayo guys sa inyong mga channel, you can ask also. Ayan. No worries bro, Tono. Murata Spartan Vlog. Ito si Murata Spartan Vlog. Bigyan ko rin po ikaw, sir. Murata Spartan Vlog. Maya-maya. Murata Spartan Vlog. Ayan, note. Bigyan kita ng ng banana. Aro. Ora, sir. Ora. Ayan. Guys, huwag kayong magbaba ng especially sa mga bago natin na kaibigan guys, yung mga nagsisimulang YouTuber guys, please mag-effort kayo, makipagkaibigan kayo. Marami kayong magdidikitan dyan guys. Nag-aantay lang din na dikitan nyo. Kasi ang iba guys, marami guys sa mga monetized channel na nandito sa atin na hindi naman talaga totally nangingisda and nagsusupport lang po. Kung dinikitan nyo is nagbabalik yung mga yan. Sa mga bago natin guys na kaibigan,
makipagkaibigan kayo. Ganun lang po. At feel at home guys ha, feel at home na tinatawag. Yung mga nangangailangan guys ng WH, especially sa mga non-monetized channel, wala kayong ibang gagawin pala. Tamsakan nyo lang guys T1, T2, T3, T4. Binababay lahat yan guys ni Nightboot hanggang T10 tayo. Ayun, 10WH, 10WH, automatic magkakaroon kayo sa akin ng 10WH. Ayun. Kung ano ang WH guys, ipapaliwanag ko sa inyo kung hindi pa klaro sa inyong lahat. Ang requirements ng monetization is kailangan nyo ng 1,000 subscriber and 4,000 WH. 4,000 public watch hour na tinatawag. Ang public watch hour is nakukuha once na may nagpi-play sa inyong mga video. Ang pinakamahirap guys na kunin is WH. I am giving away free WH sa mga non-monetized channel. And sa mga monetized channel guys, pwede nating laro ng inyong mga harang. Pwede nyo yan. Yung mga gustong, ano guys, yung mga gustong tawag dito. Yung mga gusto ng WH dyan, non-monetized and monetized. Boss, si Master JNQ, pinapatamsa ko pa sa mga T-boss. Ayan. Sige lang sabihan mo ako Master JNQ. Ayan. Si Ma'am Gianna O. Si Ma'am Belyag Baguod guys. Baka hindi nyo pa kaibigan guys. Padikit naman ako guys, JO8, ayan. Uragon pwede request. Pwede po Samson, pwede. Ano po yan? And sa nagsiselebrate ng birthday natin dyan guys, happy birthday naman dyan sa inyong lahat. Sa mga nagsiselebrate, padikit din ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Claridel Ilanga. Baka naman, padikit naman ako guys sa ating, sa ating super chatter na si Ma'am Claridel Ilanga. James Hunter, pinako na sa'yo idol. Ayan. Samson done to you, sabi ni Ma'am Claridel. Padikit ako guys, eto, si Ma'am Claridel ang ating super chatter. Padikit guys. Sige na. Maluoy. Eto guys, dikitan nyo guys ang ating mga super chatter sa mga non-monetized and monetized and non-monetized. Sir, Sir Murata Spartan Vlog, hindi po ora. Ayan, ora. Ito guys, I will give you one very good reason why you have to make friends with our super chatter. Ayun pa lang guys, sa mga non-monetized channel, mag-ipon kayo ng inyong mga super chatter. Once na na-monetize kayo guys, revenue 'yon. Sa mga monetized channel guys, makipagkaibigan kayo, huwag kayong mahiya. Malay nyo sa inyo yung magpalipad. Nakakahiya pero ganda mo kasi nga music, sayaw na yan. Pero ganda mo kasi nga music, sayaw. Sasayawin ako dito May tubo ako dito Samson. Oo nga, meron ako dalawang klaseng tubo dito. Oo nga. Merong maliit, merong malaki. Pili ka lang dyan sir. Oo nga, maliit, latay lang. Pero pag malaki pinili mo, komatos yan. Oo nga, pili ka. Pagsasayawin ako dito. Balikan ko kayo mamaya mga lodi, tapos module, puntahan ko mga bahay nyo. Oo nga, sabi ni Samson. Pag-module ka muna. 16 wonderful people in the house, guys. Mega love shoutout dyan sa inyong lahat. Time check tayo, 7:05 in the evening, Philippine Standard Time. Claridel Ilanga Danpul Pacos. Sabi ni Ma'am sa Live TV. Si Ma'am Victoria Kulube. Si Sir Tono Beb. Sir Tono Beb, sayo sampan ma. Shoshi. Easy South Baba, done to you. Sabi, DJ Jonel. as what Ma'am Mariana Chandler said, Easy South Baba, please do return the paper back whenever someone visited your channel. And of course, the rest of you guys, if ever someone visited your channel, please do return the paper back.
Bahay, ma'am, sabi ni Ma'am Claridel Ilanga, CLT. Ayan. Ma'am Claridel, si Ma'am CLT, si Ma'am Cell Life yan. Ayan. Ora. Ayan guys, si Murata Spartan Vlog. Sir, makipagdikitan ka dyan, Sir Murata Spartan Vlog. Oo, 218. Baka naman guys, pwedeng gawin 225. Sige na. Oo. Manguna ka dyan, Sir. Unahan mo na, Sir. Baka naman, kung gusto mo lang, Sir. Huwag kayo guys, mag-drop ng inyong mga kasi anytime pwede nyo i-drop yung mga bahay nyo guys. Pero kung ako sa inyo, makikipagdikitan na ako, mangunguna na ako. Kayo na ang manguna guys, huwag nyo nang antayan na kayo ang unahan kasi lahat kayo nag-aantayan ng unahan. Nothing will happen. Uncle Supsop, oy, mega love shoutout naman yan kay Kagawad. Mega love shoutout. Kagawad, kumusta naman tayo dyan, Uncle Supsop? Bigla ka na lang nawala. Oy, supsopin nyo yan. Oo nga, si Kagawad. Uncle Dako, mega love shoutout naman po dyan kay Uncle Dako. Monetize channel yan, guys. Si Uncle Supsop. Mega love shoutout to you, sir. Uncle Supsop. Oo. Oy, makipag-supsopan kayo dyan, guys. Oo. Tatlo ang kanyang channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Uncle Supsop. Welcome din po sa aking live streaming. If ever guys na hindi nyo pagkaibigan yan guys, si Uncle Supsop, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Oo, monetize channel yan. Si Uncle Supsop. Sir, ikaw na Bebs, wala nang T11 hanggang T10 lang tayo. Permission to leave, Sir Host. Salamat po ng marami. Sir Joel's Finest, maraming salamat po, Sir. Magandang gabi po sa iyo, Sir Joel's Finest. Ito guys, si Sir Joel's Finest, isang naman yan guys, isang dikit naman dyan. Baka naman, habang pagkaalis ni Sir, magbabalik yan guys sa inyo si Sir Joel's Finest. Ang ating bagong guys, graduate ng 1,000 subscriber yan. Ray Carriaga, ito pa guys, si Ray Carriaga, kung di nyo pa kaibigan yan, nag-music streaming din yan, pati si Ma'am May, ayun, si Ma'am May Vlog. Senlife TV, pinako ko na sa iyo, idol, sabi ni Murata Spartan Vlog. And yung mga nangangailangan dyan guys ng WH, kukunti pa lang ang aking listahan dito guys ha. Kukunti pa lang yung mga nagtamsak. Yung mga hindi na guys kailangan ng WH, it's totally fine with me. Diba? Pero patamsak ako guys, T1 hanggang T10 guys, patamsak T1 hanggang T10. Easy Soap Baba, hello to you. Hello to you. Ano pa? Baka guys may mga katanungan kayo dyan. Magtanong kayo. Pwede kayo magtanong. Uragon, pag below 100 po ba ang banana, pwede pa din magbalik dikit kasi po nalalagasan po ako kahapon. Ayan, sabi ni Ma'am Yudawan. Ma'am, pag tama yung pagkakadikit mo, ma'am, pwede ka po magbalik, ma'am, anytime. Kahit na below 100 ka or 100 above ka, pwede ka magbalik naman, ma'am. Basta tama yung pagkakadikit. Guys, I am encouraging each and every one of you na magdikit kayo guys ng tama. Based on community policy, ang nasa YouTube Partner Program eligibility guys is hindi na po pwede yung mga seconds video. Kaya nga guys, sabi ko sa inyo na maghanap kayo ng at least mga minute video guys. Mga 1 minute video, tapusin nyo ang video, saka kayo mag-comment, mag-like, and then mag-subscribe at magkalembang all. Basta tama ang pagkakadikit guys, hindi yan nilalagas. Kung ang dumikit sa iyo, Ma'am Yudawan, is mali yung pagkakadikit, ikaw tama ang pagkakadikit mo. Sa kanya hindi naglalagas, ikaw ang naglalagas. Kasi guys, huwag kayong nagmamadali guys ng dikit ha. Kasi sino mang host ang nagsabi na pwede nyong dikitan yung iba kasi guys, pinapupunta lang kahit mga live streamer, ang live streaming ang bidyong pinapadikitan, okay lang. Yung iba naman nagbababa ng mga 8 minutes. Kung ako guys ang tatanungin nyo, kapag nakita kong 8 minutes ang mga video nyo, naghahanap ako guys ng mga 1 minute lang para mas mabilis.
Oo. Master J on cue, dan sa lahat ng noted po, Master J on cue. Kunin ko lang yung pangalan guys, Master J on cue. 10WH po, 10WH noted, ayan. Sayang lang, sayang guys, sayang ng mga effort natin. Kasi guys, may mga may mga live streamer na nagsasabi, mga host na nagsasabi na okay lang, mag-play lang kayo dyan kahit mga 3 minutes i-play nyo. Alam nyo ba guys, ang 3 minutes is napakatagal ng i-play yan. Kung nakikipag-isdaan ka, maghanap ka ng 1 minute lang. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, maghanap kayo ng mga 1 minute lang. Kasi nasa YouTube Partner Program eligibility yan. Na ang mga seconds video is hindi na po pwede. So kung ang seconds video is hindi na po pwedeng tapusin, doon naman tayo guys sa minute video. Tapusin nyo, kailangan nyo tapusin. Ako 5 days ako, nag-LS araw-araw, laga sigit sa 10. Yun nga yun, sinasabi ko guys sa inyo, na kung kayo tama ang pagkakadikit nyo, yung nagdikit sa inyo is mali yung pagkakadikit, sayang ng mga effort nyo. Ray Carriaga and Ma'am May Vlog, +2. Noted. +2 each. Ayan. Okay. Sayang naman kasi guys, makipagkaibigan kayo guys ng tama, ng naaangkop, ng based on community policy. Ang dami po dumikit sa akin kay Papa Hubert, tapos sa iyo din po, nabawas din po agad. Sayang kayo kalungkot, sabi ni Ma'am Yudawan. Oo nga. Yan ang tinatawag guys na yan ang tinatawag na mga misinformed. Sayang. Oo nga, siguro kasi ako tinapos ko talaga manood. Uragon, ito po kuya, 36 seconds lang. Samson Vlog, yun nga yung tinatawag ko, ay yung sinasabi ko sa inyo na maglagay kayo guys ng at least 1 minute kasi part yun ng YouTube Partner Program eligibility yung tinatawag. Yung mga seconds video is hindi na po yung pupwede. And alam nyo ba guys na starting kahapon is kayong mga non-monetized channel guys is may mga harang na din. Nagkakaroon na rin kayo ng harang. Kung mga wala pa kayong harang guys, soon magkakaroon din po kayo ng harang. Pero ang kapangitan niyan guys, sa mga non-monetized channel na may harang guys, sayang ng mga revenue nyo. Instead na pumapasok yan sa inyo, kay YouTube yan na pupunta. Ipako nyo na idol, sabi ni Murata. Boss, natamsa kanya na lahat ng ni Master. Nakuha ko na Harlem O, nakuha ko yung pangalan. Kasi nga, ito ipapaliwanag ko sa inyo guys, makinig kayo. Meron tayo guys na 4 na dahilan kung bakit tayo naglalagas. Based on March 26, 2021 update guys. Kasi dating nag-update to December 19, 2020. Nag-update na naman nung March 23, 2021. Nung March 23 lang guys, nag-re-update uli ang part ng YouTube Partner Program eligibility na meron tayo guys na 4 na reason kung bakit tayo naglalagas. Normal na sa atin guys. Una, normal na sa atin na i-unsubscribe tayo kapag kaayaw sa atin ng nagsusubscribe sa atin. Ang pangalawa is yung mga spam subscriber guys, you will fall into spam subscriber na tinatawag. Ang spam subscriber na tinatawag guys is yung mga nagdidikit, yung mga nagsusubscribe sa inyo na nagmamadali, na pagkapasok sa inyong channel mag-like, mag-comment, mag-subscribe na agad, mag-bell all, aalis na yan. Hindi pa tapos yung video. Ang pangatlo ay nagiging spam subscriber yun guys. Ang pangatlo is yung mga deleted account, yung mga deleted account guys, tinatanggal din yan. Once na may view yan sa inyo, nagkakaroon kayo ng watch hour dyan. Tatanggalin ang watch hour nyo, tatanggalin yung views niyan, tatanggalin yung pagkakasubscribe niyan. Yan po yung mga deleted account ni Lolo. Yung mga tinanggal niya na hindi na active, hindi na lahat, wala nang lahat. Ayun, tinatanggal yan. Ang pang-apat guys ang pang-apat yung mga na human review na mga nagba-violate. Tinatanggal din po yan. Kapag once na na-found out na ang channel mo is may violation policy, tinanggalan ka ng harang, tinanggal sa iyo yung channel mo, yung watch hour niyan, yung views niyan,
yung pagkakadikit niyan sa inyo, tinatanggal din po. Yun ang 4 na reason kung bakit tayo naglalagas. Kung alin man dyan guys sa inyo, kung bakit kayo naglagas, dahil lang dyan sa 4 na yan, walang iba. Pero mostly, nagpo-call tayo sa mga spam subscriber. Nagiging spam subscriber yung ating pagkakadikit. It is because mali yung pagkakadikit natin or mali yung pagkakadikit sa atin. Ganun po yun. Sir Sean TV Guapo, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Mga pupoging lalaking mahilig sa sitaw. Kumusta naman tayo dyan, sir? Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Highly recommended monetized channel yan. Napaka-legit and organic hilig niyan sa sitaw. Kahit may amoy. Oo nga. Pero guwapo yan. Oo. Oo. Thank you sa information. Always welcome po. Always welcome. Bosensya na, di pa niya alam mga sasabihin sa dito kaya ako muna gakilos tinuturoan ko pa ulit. Okay lang po yun, Harlem. Kung may mga katanungan kayo guys, I am willing to guide you all, especially sa mga bago natin na kaibigan na nandito sa atin. Oo. Yung mga nagla-live streaming din dyan guys, I am encouraging you all guys to spread only those policy na galing guys sa community policy talaga. Huwag kayong gumagawa ng sarili nyong policy. Kung di nyo guys alam, pwede rin kayong magtanong. Huwag niyong sinasabi guys sa inyong mga viewers na ganito ang gawin nyo, ganito ang ganyan, which is mali-mali naman pala. Then yung iba naman ng mga nakikinig sa inyo, naniniwala. Inaano yan tawag dito, itinatatak yan sa utak nila. Tapos kapag nag-live stream din yan, yun din ang sasabihin, you are spreading wrong information na tinatawag. Di ba? Ganon. Araw-araw ako nagpapaliwanag. Uy. Sana may nakinig. Thanks for the info. Sabi naman Beng to Uman Vlog. Thank you, host. Ayan. Always welcome guys sa mga nakikinig sa atin. Ano pa ba? Kaya idol. Thank you naman dyan guys sa inyo. J. Jonel Sagayno. May nagtatanong sa akin guys kanina sa aking Facebook account na sabi niya, Sir Ora, bakit ba tinanggal yung aking harang? Isang gabi ko lang naman clinic yung aking advertisement using my own channel. Di ba? Sabi ko, ma'am, mali. Ang inyong, guys, wag nyo guys piniplay ang inyong video ha. Yun ang kasagutan nun. Ma'am, bawal pong i-play ang video ng sarili nyong account kasi sabi ni YouTube, video nyo yan, bakit nyo pinapanood? Alam mo kung ano ang video mo, bakit mo pinapanood? You are violating against the policy. Wag yung pinapanood ang inyong video or lalaroin yung harang nyo ng sarili nyong main channel mismo ha. You will gonna lose everything. Ano pa? Sean TV, pinako ko na sa iyo idol. Sabi ni Murata Spartan Vlog. Baka naman. Ma'am Betty channel. Keeping us also in her background. Jonel Sagayno. Dikitan nyo ako, sabi ni Harlem O. Ito guys, si Harlem O. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. And yung ating kaibigan guys na si Master JNQ. Baka naman Uragon, sa presinto ka na lang magpaliwanag kuya. Oo nga. Doon na lang sa presinto. Buti pa doon, may libreng snack. Oo nga. Presinto, may libreng snack. DJ Jonel Sagayno Remix. Hoy, mag-module ka dyan. Betty idol, pinako ko na sa iyo idol. Guys, wag kayong magmamadali ng pagdidikit. Di naman po nagmamadali yung dinidikitan nyo. Yung tinatawag guys na one shot, one kill na tinatawag, di ba? At least, sure bull na tinatawag. Harlem O, nadikitan na po kita. Sabi ni Ma'am Yudawan. Ma'am Yudawan, ganito Ma'am. Harlem O, nadikitan na kita. 20 ang sukli. Ganon. Oo nga. Niwala ka mo sa akin. Then wonderful people in the house guys, mega love shoutout sa inyo. 20 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Balikan kita mamaya. Hindi, now na. Oo, ganon ang sagot ha. Hindi, walang mamaya, now na. Ganon.
Kasi mamaya nakakalimutan niya. Oo nga. Sige na, Ma'am Yudawan, ganun, sabihin mo. Sige. Sir Aldrin Gandesa, nandito pa rin sa atin, guys. Sir Aldrin Gandesa. Sir Aldrin, thank you naman. Si Ma'am Betty channel daw, naglalag. Oy, ma'am. Oo. Nawala na si Sir James Hunter Vlog. Calling all the attention of Sir James Hunter Vlog. Are you still with me, sir? Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Oo nga po, Harlem O. Now na po. Oo nga, o, diba? Sabi ko sa'yo, galuto pa ako, nada pa pa, takbo ko. Ma'am, pagbigyan mo na, nada pa. Oo, nagluluto. Oo. Mamaya, ma'am, sa live streaming ni Ma'am Jonah sa Lundaga. Kamo, Harlem O, hindi ka pa nagbabalik. 20 yon. Ganun, ma'am, ha? Ganun ang paniningil. Oo. Tapos nandun ako, baka apang kita, oo nga, sabihin ko, oo nga. DJ Well, pinako ko na sa'yo, idol. Sir Murata Spartan Vlog, sabihan mo si Ma'am DJ, ay maglagay ka ng hashtag Uragon, ha? Para alam ni Ma'am DJ Well na dito galing. Oo. Kasi hindi ko pa nakita si Ma'am DJ Well dito. Maglagay ka, sir, ng hashtag Uragon para alam ni Ma'am DJ Well. DJ Jonel Sagayno Remix. Kain tayo, kuya. Tinulang ang palaya. Ay, hindi tinitinola ang ampalaya. Oo, eto sila. Gabalik talaga ako. Malay mo, sobra 20 pa yan. Nood muna ako, oy, para legit. Oo, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Oo, nadulas na nga, ma'am. Ibakas ko lahat tindiyan ko. Sige. Di ba? Maluoy. Maluoy maawa, guys. Eto guys, si Uncle Supsup, si Uncle Dako, monetize channel. Wag niyong iniisnab yan, guys. Si Uncle Supsup, mga pupoging lalaki yan, guys. Kagawad. Okay, Kagawad. Kumusta naman yung ano bang ginawa natin dyan na lahi? Lay. Alam niyo ba, guys, when I experience also kung paano gumawa ng resolution, ganun. Tapos na-experience ko rin kung paano gumawa ng minutes. Kapag gumawa ng resolution, muna ng gagawa ka ng kung ano ng problema ng barangay, gano'n, ng municipal. Tapos, ipipresent mo yan doon sa Vice Mayor. Yung Vice Mayor ang presiding officer. Tapos, ipipresent mo yung resolution na gagawin mong batas ng municipal. And then afterwards, habang pinipresent mo yan, yung secretary nagtitake ng mga minutes, gano'n. And, ayun. Nung nagpresent ako ng resolution, may 5 bumoto sa akin, di ba? May quorum naman yon. So, nanalo yung resolution ko. Pero ayaw i-approve ng acting mayor. DJ Jonel. Kaya pinuntahan ko yung mayor, aprobado, ganon. Kumusta naman kaapoy kaayo, di ba? Bakit ba? Oo nga, paggawa ng resolusyon. Kaya politiko. Much better po talaga laging naka-watch sa LS para madaming matutunan na yan. Yudawan, manood ka sa mga live streamer na yung tama yung explanation nila, gano'n. Hindi yung mga nagsasariling mga Malalaman mo naman, guys, malalaman niyo naman, guys, kung nagbe-base sa isang community policy ang mga live streamer, kasi tanungin niyo, guys, tanungin niyo direktahan, ma'am, nasa community policy, or ma'am or sir, nasa community policy po ba yan sinasabi niyo? Kapag hindi niya naman na-justify yan, he or she is making her or his own community policy. Di ba? Yun lagi, guys, yun lagi ang itatanong nyo. Ma'am or sir, nasa community policy po ba yan? Di ba? Just to make sure, di ba? Kung hindi niya naman kayang i-justify, wag na lang, oy.
James Dan na main ko yan, sabi ng Harlem O. Sayang, sabi na Uncle Sup-Sup. Oo nga. Hindi naman sir na sayang kasi na-approve naman month ago pagkatapos na. Kaya marunong ako niyan. Na-experience ko yan. Tapos mayroon pang kagawad na babatikusin ka pa, di ba? Siyempre naman kasi dinadaan naman yan sa mga ba ang tawag sa session? Sinisession yan. Ang daming violation, pinapanood ko on video ko. Alam, mali yun. Ma'am, pwede mong panoorin yung sarili mong video using your own Ninja account din na tinatawag. Or pwede mo ma'am i-sign out na lang yung account mo, panoorin mo ng ayong video mo, pwede yon. Pero pagkatapos mong panoorin ma'am lahat, mag-clear history ka. Tapos pwede mo naman pwede mo namang panoorin ulit. Pwede yan. Ma'am AG Wargues, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am AG Wargues. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan si Ma'am AG Wargues. Highly recommended. Monetized channel yan si Ma'am AG. Hello naman dyan sa Ma'am AG. Ma'am AG, namiss kita ma'am. Kumusta naman tayo dyan Ma'am AG Wargues? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am AG Wargues guys. Napakalaking bahay yan guys. Napakalaking palaisdaan. Yan si Ma'am AG Wargues. Ayun. Minsan madaming ordinance per municipality kaso kulang sa tao for implementation. It's not about implementation, sir. Merong mga ang tinatawag doon. Kami kasi nung nag-implement kami ng project, kasi nung may ginawa kaming ang proposal ko noon is feasibility study, gagawing market site yung isang lugar. Tapos, yung pre-propose namin, ay nung in-implement na yon, ginawang market site is yung mga kagawad, may mga sari-sariling tao yan kami, na ang ginawa namin is livelihood project tayo. Nag-offer kaming construction, nag-offer kami ng business, yung mga business na papasok, yung mga gusto mag-transact na basta ganon yun. Mabilis lang naman, gagawin mo lang yung mga pasikot-sikot. Ma'am Adel, nandito pa rin sa atin. Ayan. Sana all, daw yun? Sana all, lahat. Hindi naman po ma'am lahat. Dan Titi, sabi naman Betty channel. Noted po, Ma'am Betty. Ma'am Betty channel. Ma'am, +8 ma'am. +8, 10WH. Noted po. Sino pa? Maraming salamat po, host. Ayun. Always welcome. Ito guys, si Uncle Sup-Sup, baka hindi nyo pakaibigan yan. Time check tayo, 29 minutes past the hour of 7 o'clock. 5 minutes na lang ako guys. Dikitan nyo guys ang ating super chatter na si Ma'am Claridel Ilanga. Baka naman, 5 minutes na lang ako guys. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Yung may mga katanungan dyan guys, pwede kayo magtanong. Everyday naman ako nagle-live streaming guys. Pwede kayo magtanong whenever you wanted to ask something about YouTube. Yeah. Raffle entry when up to 500 watch hour and load worth of 500 pesos is sponsored by sana all JM channel. Raffle entry June 29. Sana all. May pa-raffle guys. Guys, kayo dito, mag-entry kayo dito guys. Kay Ma'am Jonah sa Lundaga. May pa-entry. Mag-entry ako diyan lahat ng aking mga ninja entry ko diyan. Malay mo, manalo ako. 500 pesos, sayang din yun. O, diba? Lalo na ngayon, hindi ako nakakapangolboy. Kailangan ko yun. Hindi ako nakakapamokpok. Sarado yung pier. Dan na sup-sup ka na host. O, diba? Salamat host sa pag-accommodate sa amin. See you later. Ayan. Sir, Uncle Sup-Sup Kagawad, I hope to see you again. Oo, magpapa-entry ako doon ng bonggang-bongga. Lahat i-entry ko. Oo nga. Kasi sarado yung pier. Matumal, walang foreigner.
Ano pa ba? Ano pa? 4 minutes na lang ako, guys. Pwede kayo dito, guys, pumunta. Pwede niyong puntahan yan. Yung may premiere dyan, guys, pwede kayong pumunta dyan. Kay Ma'am Jonah Salundaga. Magpatamsa kayo, guys, ng premiere nyo. And maya-maya, guys, na alas 10, I am inviting you, guys, kay Ma'am Adel Sulit. Kung nangingista din lang naman kayo, guys, pagkatapos ni Ma'am Jonah, puntahan nyo yan, guys. Ilipat kayo kay Ma'am Adel Sulit. Marami kayong maiisda dyan, guys, kay Ma'am Adel Sulit. Nagla-live streaming yan tuwing alas 10. I am inviting you all, guys, to come join me in Ma'am Adel Sulit live streaming every 10 o'clock. O, diba? Nagpupuyat na din lang naman kayo, guys. Sulitin nyo na. Puntahan nyo yan si Ma'am Adel Sulit. Oo. Maya pa ako konti ng gupit pa ako ng bond paper. May narinig akong magpapa-entry ng Oo. Pre, kailangan pre. Sarado yung pier. Oh, ma'am. Thank you so much and God bless po sa lahat. Ayan, sabi naman Betty Channel. Oo. Magsimula ka na dyan, pre, uy. Oo. Maya-maya pa konti, guys, o, diba? Magtamsak muna kayo, guys. Magtamsak muna kayo. Hindi pa naka-live stream si pre. Ayan. Antayin na lang natin, guys. Oo. Hanggat wala pa si pre, ayan. Maya mag-isdaan muna kayo dyan, guys. Sali ako kasi may pa-entry baka naman. Oo, Samsung Vlog, maya pag live streaming ni Ma'am Jonah Salundaga, sumali tayo dyan, guys. Sayang naman. Oo. Sayang naman yung mapapanalunan natin, guys. Wala bang pinapamigay na foreigner dyan? Oo, yung may platinum card. Oo nga, pre. God bless everyone. Bye na po, host. See you tomorrow. Ma'am Victoria Kulobi, see you tomorrow, ma'am. Pwede ba akong umakyat ulit, ma'am? Umakyat ako doon. Oo. Umakyat ako kay Ma'am Victoria Kulobi. Tapos nakita kong mahirap sa Pinas. Oo nga, pre. Balik na ako sa Taiwan. Maraming foreigners sa Taiwan. Oo. Uy, pre, magsimula ka na, pre. Naka 2 hours na rin ako, guys. Ma'am Yudawan, puntahan mo to, ma'am, si Ma'am Jonah Salundaga, ha? Maya-maya. Oo. Nag-aaral ako sa night boot kasi kasi tinuturuan kita. Ayaw mo lang talaga matuto, ma'am, kanina. Oo nga. Tinuturuan kita, ma'am. Guys, kung magna-night boot kayo, gumamit kayo ng computer. Kasi kapag ka-cellphone ang gamit nyo, pwede naman ang cellphone, guys. Pero ang cellphone kasi, guys, kapag nag-night boot kayo sa cellphone is, halimbawa, pupunta kayo sa isang tab nyo, pupunta kayo sa, kay night boot. Maglalagay kayo ng command, maglalagay kayo ng messages. Ngayon, paano nyo kukunin yung kung yung link ng ng ilalagay nyo doon kay night boot? You will you'll have to close first night boot tab. Pupunta kayo doon sa YouTube, kukunin nyo yung link, bubuksan nyo na naman yung night boot para lumabas sa inyong cellphone, saka nyo ipipaste doon. Unlike dito sa laptop, guys, is pwede kayong mag-tab, mag-open tab lang kayo. Mas mabilis yon. I-open tab nyo yung isa, i-copy-paste mo kay night boot na sa kabilang tab, gano'n. Ano po FB mo? Sabi ni Ma'am Yudawan, wow, may magandang mag-add sa akin. Ma'am, i-type mo lang, ma'am, ang Facebook, ma'am, di ba? May mag-add sa akin na maganda. Oh, i-accept ko yan. Nanood ako ngayon ng beats mo. Huwag na magalit dyan. Sorry na agad, bebe. Okay lang po yan, ma'am. Okay lang. Ma'am, yung video ko, ma'am, sa All About Night Boot is kung paano maglagay ng subscriber count. Jenso, ayan. Yan, guys, ang aking Facebook account. Binababa ni Night Boot. Yan ang aking Facebook account. Ayan. Ay, original Facebook account. Don't stay awake for too long. Jenso, ang pangalan mo, ma'am, sa Facebook? I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up. Bye na, guys. Ayan. Sige, ma'am, see you tomorrow, ma'am. See you tomorrow. Can I be honest? Pagising sa umaga di mo lang alam. Ay. Ikaw yung tanging
Pero hindi ka pa nagsimula, pre. Sa paraan na kulang. Uragon bukas ulit, kuya. Babu, shout out sa mga nagmahal na saktan ng dikit. Babush na daw, guys. Shout out sa mga nagmahal na saktan at ng dikit. Oh. Fire na. Sige, pre. Sige. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her breathing down this universe. And if heaven Oo, pinapabilis na ako ni Bebe. Mag-dinner na daw kami. Ayan. Sige. Fire ka na dyan, pre. At nagugutom na si Bebe. Oo. and I can see her breathing down this universe. And if heaven does Guys, see you again tomorrow, guys. Kita-kita ulit tayo. Oh, tingnan mo si Bebe. Ganun na siya. Oh, paano yung Bebe? Kain muna, host sa Pilipuson ni Jeans channel. Ma'am, kain po muna kayo. 37 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Kaso hindi pa nagsisimula si Ma'am Joanna. sa isip ko, Hoy, pre, magsimula ka na, pre. Ayaw mo ba? Ito, guys, pwede niyong lipatan to. Kaso hindi pa nagsisimula. Fire ka na dyan, pre. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ayan, nagsimula na, guys, si Ma'am Joanna sa Lundaga. Ayan. Pwede na kayo, guys, lumipat dito. O, lipat kayo dito, guys, o kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Naka-live stream na po siya, guys, ngayon. Baka naman, di ba? Kita-kita din tayo, guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. At masagana at masaganang araw sa atin bukas ulit, di ba? Mega shoutout po dyan sa inyong lahat. And I love you all, guys. ako basta magkasama ka. Bakit ba Bye, guys. I love you. ilan ka inaisip na di bitawan?